Ayan, naririnig nyo ba ako guys? Ayan, Dan Tamsak host. Mega welcome sa iyo, Lodi. Lorwell Noons TV. Ayan, ba't to nag-e-echo? Nag-echo. Wala ka na. Ako ba ganyan? Ayan. Arig ka sa may kuhan, banner. May brand ka. Yung default yan. Ako ka na. Kuhan. Wala man na. So, pwede ka mag-butang logo na? Ayan guys. Pasensya muna guys ha. Chismosang Pinay Vlog. Ayan, mega welcome po sa iyo, Chismosang Pinay Vlog. Regards ko, Banilad. Di ko talaga marinig yung sarili ko guys, kaya sorry talaga. Hindi ko naririnig yung, ay, nag-e-echo kasi sa akin. Nag-e-echo. Hindi ko alam paano gagawin to. Ay, kinagamit ka YouTube. Dapat Ayan, okay na guys. Okay na ba? Okay na ba? Browser pala. Ayan, na-off ko na yung sa ano. Na-mute. mute na yun. Echo pa rin. Na-mute ko na. So ang naka-on lang nito yung sa ano sa StreamYard lang yung naka-on. Kasi tatlo yung lumabas dito, YT Studio, StreamYard, tapos ito isa. Ayan, okay na. Ayan, salamat po sa inyo. Pasensya na, di masyadong marunong. May di ba ako nabigyan ng jacket? Ayan, mega welcome po sa inyong lahat. Salamat Lodi Katuga TR sa patamsak natin dyan. Ayan, salamat po. Tamsak Dan host, Dance Exclusive Channel Tamsak Dan. Mega shoutout Lodi. Paki-confirm po if naririnig nyo po ako dyan. Ayan. Oo, on lang StreamYard. Ang StreamYard lang pala naka-on. Bahala ka dyan, host. Kaya nga pinatry kasi nila. Gusto ko din matry. Ayan. Mega welcome po sa inyo, Fermina Damsed. Hello po. Mega welcome po sa inyo. Bigyan ko po kayo ng jacket. Ayan, salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Ayan. So, kung yung naka-open lang talaga dito, yung StreamYard lang pala. Next ba? Paano ba to tanggalin yung nasa ibaba, guys? Paano to tanggalin tong nasa baba? Mega welcome po sa Ma'am Fermina Damsed. Ayan, nabigyan ko na po kayo ng jacket. Ayan. Loud and clear. Salamat po Ate Imelda Pascua. Ayan. Shoutout po Lodi Katuga TR, sabi ni Imelda Padilla. Ayan. Salamat po Inday Jenny sa pagpunta dito sa LS. Pasensya na po kanina. Ayan. Nag-try kasi ako ngayon mag-StreamYard. Gusto kong mag-try ng StreamYard.
para alam ko paano to gamitin. Kasi nagplan na ako na magpaangat the next time. I-alternate ko. Paangat tsaka lapagan. Punta ka sa banner. Ayan, hide mo na lang sa comment ng StreamYard. Ayan. Banner. Delete na. Ayan. Balik sa may comment. Ayan. Hide mo na lang sa comment sa StreamYard. Fermina Tamsak Dan. Salamat sa patamsak po natin dyan. Fermina Damsid. Ayan. Sa banner, Lord. Sa banner pala yan. Hide mo. Sige. I-try ko, Lord, ha. Banner. Wala kasing nakalagay na ano dito. I-delete mo. Wala naman banner. Lodi, wala nakalagay na hide sa banner. Wala kasing nakalagay. Ayan. Mega welcome po sa inyo, Song Yuna. Salamat po sa pagpunta dito sa aking LS. Ayan, salamat po. Sa banner, Lods, sa banner pala yan, hide mo. Sa left side ng comment box, Lods. Ayan. Opo, andito siya sa left side ng comment box. Ayan. Ang host, ang gusto mong tanggalin, dapat host direct na lang po para ma-triple. Oo nga, gusto ko sanang kasi pinatry kasi nila sa akin yung StreamYard. Ngayon lang ako nagtry talaga sa StreamYard. Di kasi ako sanay dito, direct talaga yung ginagamit ko. Ayan. Jobson Warriors, mega welcome po sa inyo, Jobson Warriors. Salamat sa patamsak natin dyan. Salamat. Bigyan kita ng jacket, Lodi. Ayan. Ayan, saglit lang ha. May LS ka pala, mate, na lang magbukas ng YT. Oo, ngayon lang ako nag-try ng ako din ng StreamYard. Ayan, Ramlik at Pubring Hilas, naka-BG lang. TTO, nako, bahala dyan talaga. Oo nga, naguguluhan ako sa StreamYard. Ang hirap pala nito, Janex TV. Tulungan mo ako nito, Janex. Ayan, Inday Jenny. Salamat po sa patamsak natin dyan, Inday Jenny. Salamat po talaga. Bigyan ko na din to ng jaet. Ayan, kaon sa ako. Sige, tating. Ayan, ninja ni Miriam. Salamat po, Ma Miriam Dilatan, sa patamsak natin dyan. Tinry ko lang mag-try sa StreamYard talaga. Sa right side, Lods pala may nakalagay na banner, comment, at mga private message. Oh, nakita ko na dito. Okay, ganito pala yan. Sige, alam ko na. Now I know. Sa next load, turuan mo rin ako niyan. Oo nga, Jobson, turuan kita nito, nahirapan talaga ako. Kaya nga sabi ni Katuga sa akin, wag ka kasing mag-StreamYard, mag-direct ka na lang kasi napakahirap ng Click mo yung banner, tapos hide. Wala kasing nakalagay na hide sa banner, Lodi. Example banners lang, tapos 0 banners. Wala lagi. Ayan. Ang hirap pala nito. Hindi. Sa brand na brand. Yan na like. Ayan, sige. Ayan, mega welcome sa iyo, BG Rakopim. Mega welcome po sa iyo, Ate Inday Kulot Vlog. Hello, good evening, Lodi. The Vlog, nag-StreamYard na lagi ka, Lodi. Oh, gitry na ko, Ate Inday, if kaya ba mag-StreamYard. Ang hirap pala nito. Click mo end stream, just me ka. Ay. Pag mag-click ako na end stream, ma-end to. Ang hirap pala nito. Ayan. Ninday Jenny, tamsak dan ho. Salamat po sa patamsak natin dyan. Play my down. I-down ang camera. Sige, i-down ako. Ayan. Jenson's TV. Hello, love. Salamat, love, sa pagpunta dito sa aking LS. Di ka pa mag-start mag-LS ngayon, love.
Ano, Jenson's TV. Mag-LS kasi yan din ngayon si Jenson's TV, guys. So, ayun. Ano ba kasing... Ayan. Click mo yung mga comment na makita mo na show at hide. Ayan. Ayan, okay na. Nakita ko na guys. Salamat. Ayan, sa next Lodi, turuan mo ako niyan. Ayan, hide. Click mo and stream. Ayan. Ninja, Janet, tamsak dan host. Salamat sa patamsak natin dyan. Imong camera ba? Ayan, hanapin mo yung comment ni Ramlex sa StreamYard, tapos hide mo, Lods. Okay na, na-hide na po. Hello, team classmates! Love! Sabi ni Inday Kulot Vlog. Mega welcome sa inyo, guys. Ayan, Asher Simon, tamsak dan, kuya host. Ayan, ayos na, Lods. Ayan, tamsak dan. Sino ba yung ano dyan, guys? Sino ba yung kaunti na lang kulang? Sino ba yung kaunti na lang dyan? Paano ba to mag-flex dito? Ano ba yung ginagawa pag na-flex? Di ko alam din yun. Overlay, logo, theme, brand color. Ayan, sabihan nyo ako guys pag may bagong pasok. Ayan, hey, naka-StreamYard sa wakas. Oo nga, partner, nag-try lang ako mag-StreamYard. Ngayon lang to. Ngayon lang ako mag-StreamYard. Tinry ko lang talaga. Ayan, punta ka sa baba, click mo invite para makaakyat kami. Ayan, sige. Okay, copy to clipboard. Tapos, ganito lang pala yan. Ayan guys. Ayan, sa gusto umakyat dyan, umakyat kayo. Huwag lang tayong maingay ha sa pag-akyat. Nakakabingi. Akyat ako mamaya. Sige, Bebela Labs, Jensen's TV. Akyat ka mamaya. Ayan. Punta ka sa baba, click mo invite. Nag-message na si Lola sa akin, Lodi, kaya nag-main account na ako. Yay! Congrats sa iyo, Ate Inday Kulot Vlogs. Mega congratulations sa iyo, Ate Inday. Ayan, ano ka na? Monetize ka na ngayon. Ano ka na talaga? Legit ka na talaga na 1K ngayon, Ate Inday. Ayan. Malaman mo yan kung may bago ikaw talaga, oo. Akyat ako mamaya. Sige, Jenson's TV. Host yan lang muna ang 5 kong ninja nandoon sa isang phone. Naka-play yun kay Dexter Channel eh. Sige po, Ma'am Inday, Jenny. Salamat po sa inyo. Naka-LS ngayon si Dexter? Naka-LS ba ngayon si Dexter Channel? Ayan. Jen Gascon, Jenson's TV. Mega hello guys. Dikitan nyo po to si si Ma'am Inday Jenny. Guys, si Ma'am Inday Jenny, dikitan nyo po yan guys. Si Ma'am Inday Jenny. Ayan. Mega welcome po sa inyo, Edmonds TV, tamsakdan po. Bigyan ko po kayo ng jacket. And salamat po sa pagpunta sa aking LS. Mega thank you po sa inyo. Congrats mate Inday Kulot. Ayan guys, pa-congratulate naman nag-iisa nating Ate Inday Kulot Vlog. Ayan, super love ko po yan guys. Excuse me. Starhans TV, shoutout Lods. Mega welcome po sa inyo, Starhans TV. Ayan. Di pala ako pwede akyat kasi maingay ako sa ni Genius. Akyat ka partner pag makaakyat ka. Congrats Inday Jenny. Hindi po si Inday Jenny, dalawa po kasi silang Inday dyan, si Ate Inday Kulot Vlog at si Ma'am Inday Jenny. Ayan. Sa Lunes pa ang LS niya. Sa Lunes pa pala yung LS ni Dexter Channel. Si Dexter Channel po guys is barkada o guys. Ayan, mag-LS po yan. Dan Tuwad host. Ayan ha. Lumalabas na yung mga makapangyarihang mga team classmate dyan. Si Asterley, si Janex TV, Ramlek at Pubring Hilas. Andito ba si Bay Vlogger? Oo, tating, andito si Bay Vlogger, si Janex TV. Andito lang si Bay Vlogger, Janex TV. Aba, StreamYard tayo ngayon. Tinry ko lang Lodi Sternhans TV. Ayan, nandyan pa ba si Lodi Katuga? Umakyat ka Lodi Katuga. Ayan, Inday Jenny, ay si Inday Kulot Vlog pala. Ayan. Opo, si Inday Kulot Vlog at Inday. Tuwad with tumbling na yan, Osta, sabi ni Asterley. Ayan, Chicks Borbod, namutos na si
PM, kaya ako na birahon, sabi ni Jen Gascon. And guys, nagbaba po ng bahay si Edmond TV, guys. Nagbaba po ng bahay. Ayan. Bahala ka dyan, host, sabi ni Titi ko. Guys, ayan guys, ayan guys, ayan guys. May bago tayong pasok. Unahan natin, guys. Unahan natin. Ayan. Edmond TV, guys. Dikitan nyo, guys. Dikitan nyo. Ayan. Bagong pasok natin. Just may sabay pa kayo ni Abby mag-LS. Oo nga. Bumabawi muna ako ngayon sa LS kasi ang tagal. Nasa back. Ano pa? Sorry, Lodi Janex. Andito pala. Ayan, ayan, ayan. Mega, mega hello sa iyo, Lodi. Hello, mega shout out sa inyo, mga Lodi Bells. Ayan, guys. Andyan po si Lodi Janex TV, guys. Gabi na dito sa amin. Madaling Ayan. araw na sa mamaya. Ang hirap pala nito, Lodi Janex. Hirap pala nitong nitong StreamYard. Ayan, Ayan. guys. Wait lang ha. I-remove ko to. Akyat na, Madam Jen Gascon at mangulit na. Ayan, guys. Magbabaan kayo ng bahay dyan, guys. Magbabaan lang kayo ng bahay. Ayan. Kung gusto nyo magpatulong dyan, sino yung mga may kaunti na lang kulang, sabihin nyo sa amin para ma-flex natin. Pwede ba yung Lodi Janex? Ma-flex natin dito. Ano ba yung ipipress natin, Lodi Janex? Pag may i-flex tayo. Unsa to main channel ni by Vlogger 1989? Manlalakbay, manlalak_by. Parang parang wala akong no. Ano, Lodi? Akala ko wala akong mic. Sige lang. Naririnig siya. Ayan. Asa na ba ako? Ayan, guys. Ayan, guys. Mega shoutout to you, Jen Gascon, sabi ni Sternhans TV. Ayan, Jen Gascon. Ayan, si Lodi Janex. Ayan, umakyat na kayo. Mas dali ang StreamYard eh. Mas nahirapan ako sa StreamYard. Tamsak ho. Salamat, Dexter Channel sa patamsak natin dyan. Ayan, guys. Sa CP ka, oy. Sa CP. Ako po, 30 na lang kulang, grade 3 na. Ayan guys, 30 na lang po kulang ni Edmond TV. Lodi Janex, paano ba to i-flex? Di ko alam paano to i-flex. Yung ilalapag mo yung dito ka sa mobile mo, sa mobile ka gagamit ng flex. Hindi Sa pwede mobile pala. na. Pero yung kagaya sa Lodi, yung ginamit mo na paangat, ano yung ginagamit mo dun? Yung gumagamit ka ng para sa paangat mo, yung makikita mo talaga ilan na lang yung kulang. Ano yung ginagamit mo dun, Lodi? I-type, mag-open ka ng isang, mag-open ka ng isang tab. Tapos mo, subscribe counter, subscriber counter ba yun? Subscriber counter. Para makita mo kung ilan yung nila, ita-type mo ngayon yung YT account nila para makita mo kung ilan yung subscriber nila. Okay. Subscriber count, Lodi, no? Counter. Live YouTube subscriber count, YouTube real time. Yan. Pili ka diyan sa sa mga nandiyan nakalagay sa browser. Ayan. Tapos, pwede mong gamitin yung share screen para mapunta ka dyan naman sa mga tab nila. Meron ka makikita dyan sa baba ng monitor natin, may share screen dyan. Ayan. Ay, may bago tayong pasok. Wait muna ha. Ayan, mega welcome po sa inyo. Asan na ba yun? Ayan, no? At shout out po, Lolo, sabi ni Gabriel Pam Vlog, yan. Ayan. Yata to na ita dito. Michael Ryan Tenister, hello host. Tamsak Dan. Ayan, Michael Ryan Tinester. Ba't di ko makita si Michael Ryan dito sa kabila? Minsan hindi mo sila makikita dyan sa StreamYard pero sa isang phone mo makikita mo sila.
Sa phone ko lang hanapin. Refresh mo ngayon sa phone, o kaya refresh mo doon sa StreamYard para I-re- para lumabas sila. Paano yun i-refresh, Lodi? Paano to i-refresh sa StreamYard, Lodi? Ah, wala ba siya yung parang nakatabi doon sa sa live chat? Yung parang nasa phone, meron ka maano na Di ko din yung all ata chat all. di ko din makita sa sa phone ko. Yan lang sa phone mo gamitin yung live chat all message are visible. I-refresh mo na lang diyan para lumabas. I-refresh ko sa live chat. Di ba Sa meron ito yung parang sa tabi ng sa tabi ng paano ba to? Yan sa tabi ng X. Oo. Sa tabi Yung ng ito, X. no? Okay. Live chat. Oo. Ayan. Ayan. Rai All chat. Ventures. Ayan. Ayan, Michael Ryan Tinester, hello host, tamsak dan po, and bigyan kita ng jacket po. Ayan. Ayan, meron na po kayong jacket, Michael Ryan Tinester. Ayan, mega hello po sa iyo, mega shoutout po sa inyo. Ayan, Gabriel Fam Vlog, John X TV shoutout po, Lolo, tamsak dan, wala naman. And Lorwell Dan. Ayan, magbabaan po kayo ng bahay, guys, magbabaan po kayo ng bahay. Hindi rin makita sa StreamYard. Oo nga, mahirap pala itong StreamYard. Wala man yang binabanggit mo, kapatid. O, di kasi siya makita, di siya makita. Kaya inopen ko na sa sa live chat. Ayan, mag-comment po kayo. Ayan, nakita na siya. Nakita na siya, guys. Nakita na siya. So dapat pala pag naka-StreamYard kayo, guys, important tips, pag naka-StreamYard kayo, gumamit din kayo ng cellphone para sure talaga kayo na makita nyo lahat na pumapasok. Ayan. Ayan, Titiko, saan ka galing? Sabi ni Pretty Shaira. Ayan, guys. Guys, sabihin nyo sa akin pag may di makikita, ha? From Cebu Sad ko host. Ayan, mega welcome sa iyo, Lodi. Salamat talaga sa pagpunta dito sa aking LS, ha? Michael Ryan Tinester. Ayan, mega I love you sa inyo. Naghahanap ng bahay, lalayas na ako, sabi ni Titi ko. Ayan. Mag-transfer na kasi yan. Yan, no? Lalayas na daw siya, Lodi Janex. Maglalayas na. Oo nga, ayan. I-try ko muna. Ito, Lodi Janex, nakita ko dito, na-open ko na yung real-time YouTube. Tapos, pwede mo siyang i-share ngayon. Merong share na asan ko makita yung share dito? Sa baba ng monitor mo, 'di ba, yung meron tayong monitor? I-check sa baba yung katabi siya ng ng mic, camera. Tapos yung setting, kita mo yung sharing diyan, share. Share screen. Pindutin mo yung share screen, tapos meron na namang isa na pindutin mo lang yung share screen, tapos isa pa, pipili pa ng isa, lilipat ka doon sa share screen, tapos sige, press ko lang to share screen. After na share screen, meron ka pang isang pipindutin diyan para mapunta ka sa mga tab. Screen sharing works best on your computer. Ito? Naka-share screen na. Okay. Tapos makikita mo doon sa yung mga tab na nakalagay doon yung mga yung katulad ng subscriber real counter. I-click mo siya, pupunta siya sa natin, monitor natin. I-click ko to. Paano ko to sa i-click? Pindutin mo lang yung dalawa yan eh. Hindi ko matandaan yung Basta pagka pindot mo ng share screen, lalabas yung magpa-pop up yung isang ng share screen, tapos nilipat ka pa sa isang screen niya para makapunta ka doon sa mga tab para makita mo subscriber counter. Let's share audio, look for the share audio. Share screen. Okay. Nakita mo na? Oo. Click mo ngayon yung i-click mo yung yung subscriber real count. Magpa-pop up siya sa screen mo dapat dito. Ayan.
Ayan, na-click ko na yung ano, real count. Huwag ka pupunta doon sa tab. Diyan dapat sa sharing button ka magano. Diyan mo siya pipindot. Okay, Huwag ka okay. Parang ganito. Application window. Okay. Ayan. Ayan, yan na. Ayan. Dali mo. Okay. Ganun Ayan, pala no? yun. Ayan, Oh, mega welcome po sa inyo. May bago pa pala tayong pasok. Ayan, wait. Ayan. Wait lang ha. Ayan, mega welcome po sa inyo sa mga bagong pasok natin dyan. Mega welcome po. Michael Ryan Tinester, host, baba lang ako ng bahay. Sige, magbaba lang po kayo ng bahay. Balikan ko lang sila kasi bago pa ako nag 1K. Iwan na ng baas. Huwag mong gamitin yung ano mo ha, Michael Ryan Tinester. Huwag mong gamitin yung main bahay mo. Huwag mong gamitin yung main bahay mo. Gumamit ka ng paninja dyan. Mega welcome po sa inyo, the Biscan family. Hello po. Salamat sa pagpunta dito sa aking LS. Salamat po sa inyo. Mega welcome po talaga sa inyo. And good morning, Dong Tamsakdan. Good morning sa lahat nandito at sa papunta pa lang. Sabi ni Biscan family. Ayan, salamat kaayo sa pag-ari. Ayan guys, napakabait po yan na Biscan family guys. Ayan, from baby team classmate din yan guys. Dikitan nyo po yan, tigitan nyo po yan. Jamak TV, hi guys, pabakas na lang po. Ayan, mega welcome sa iyo Jamak TV. Salamat sa pagpunta dito sa ating LS. We have 21 million people in the house. Salamat sa inyo. Ayan. Ayan guys, magdikitan po tayo at magmahalan guys. May mga bago tayo guys. Mahalin natin ng todo. Ayan, mega welcome po Tito Ace Utong Bahay. Shout out Mr. Graveyard Shifter. Ayan. Si Tito Ace. Ayan. Ayan guys. Tapos gagawin ko nito Lodi, pag mag-search ako, i-search ko lang doon sa ano sa kabilang tab, no. Hindi, di ba meron ka nakikita dito sa taas na search? Kunin mo lang yung ano nila, yung halimbawa itong kay Tito Ace Lutong Bahay. I-type mo lang diyan, tapos i-search. Okay. Malabas na diyan dapat yung ano, try mo. Sige, try Tito ko ha. Lutong Bahay. Diyan sa search sa taas nitong ano. Ayan. I-search mo ngayon. Ba't nawala? Wait. Ayan. Lumabas na. Ayan, no? So makita na natin yung ano niya. 1,000 siya ngayon. Pero dyan, by 10 lang siya makikita. Hindi talaga yung exact na, na number niya. Kunwari may butal siya, 1,493. Hindi makikita dyan na po 1,493. By 10 lang siya. Ano ba yung ginagamit ng iba, Lodi, na nakikita? Iba yun, no? Yan na yun. Kaya lang, talaga by 10 lang. Pero pagka umaangat siya, magro-roll lang yung niya, number. Okay. Kaya ganun pala yun. Ayan o, ang pogi ni Tito Ace Lutong Bahay. Naka-flex pa dito. Ayan guys, shout out ngayon guys. Sino pa yung maliit na lang kulang dyan? Shout out yung maliit ng kulang para matulungan namin guys. Ayan. At least Lodi, ma-aware na tayo ba paano to gamitin? Lalo na magpaangat tayo. Ayan guys, bongga. Dapat Lodi the Biscan vlog. Ayan. Ay, parang naghang. Ayan, mega welcome po sa inyo, Elivar Cesar Javar, Tamsakdan host, Javsan Warrior here. Ayan, salamat Lodi. Bigyan ko na nito ng jacket. Ayan guys. Parang naghang ka Lodi, Janix TV. Naghang ka ata, Lodi. Ayan, Balotti family. 26 na lang kulang. Ayan, bigyan natin to ng ano. Ayan guys. Dikitan nyo muna guys, Balotti family guys. Ayan, baba ka lang ng bahay mo dyan, Balotti family. Ayan, host pa jacket po. Sige po.
Ayan, shoutout nila ako pag may bago ha. Mega shoutout po sa iyo, Cuffs YT host. Ayan, pa-jacket po. Bigyan po kita ng jacket. Ayan. Ayan, magbabaan po kayo ng bahay dyan. Ano nangyari sa iyo, Lodi Janex TV? Ayan, baba muna, host. Bakit ka naghang, Lodi Janex TV? Ayan. Guys, dikitan nyo muna, Balotti family. Dikitan muna natin, guys, Balotti family. Dagdagan natin, guys, Michael Ryan Tenester. Sige po, Cuffs YT. Ayan. Huwag nyong gamitin, guys, ha. Huwag nyong gamitin ng yung main na bahay nyo. If ever kayo, kaka-graduate nyo, huwag nyong gamitin yung main na bahay nyo. Ayan. Gumamit kayo ng paninja. Ninja ko to host, Michael Ryan, Pao Chusu. Mega welcome po sa isang Pao Chusu. Ayan. Ayan, babahan muna kami habang busy ka dyan. Sige, magbaba lang po kayo ng bahay dyan. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay. Manundo muna ako, host ng Chief Commander General. Ayan, sabi ni Janex TV. Sige, Lodi Janex TV. Salamat. Ayan. Padikit, hi host, tamsak, daan lang sa'yo. Salamat po, Jelay Esquivel. Ayan guys, baba lang po kayo ng bahay, Jelay Esquivel, para madikitan po nila kayo. Baba lang po kayo ng bahay. Ayan. Tamsak ho, salamat, Stel my love. Alam ko sino to, si Ma'am Jenny Bax TV. Ayan guys, Jenny Bax TV guys, napaka-legit friend ko po yan guys. Super love ko din yan. Ayan. Napakabait po niyan guys, dikitan niyo po yan guys. Super bait niyan. Ayan, nagbabalik na po si Jensen's TV guys. Mega welcome po sa inyo, Jensen's TV love. Ayan guys. Ayan. BG lang. Akyat ka, love, Jensen's TV, akyat ka lang. Ayan, 979 na guys, 979. Dikitan niyo po guys, Sino pa po yung maliit kulang dyan? Dikitan po natin guys. Dikitan nyo po guys, Balotte family guys. Balotte family. Gusto ko sana magdikit ng mga paninja pero kailangan kong gamitin yung phone kasi sa pag-jacket. Ayan, invite pala. Invite. Sorry po. Di ako. Sorry naman. Nakalimutan ko, kailangan ko pala magbaba ng bahay. Sorry. Ang hirap nitong di kasanay sa StreamYard. Ayan. Natawa ko sa pinaggagawa ko dito. Ayan. Dikit na kay Balotti family. Dati, salamat po sa inyo. Ayan guys, 979 na po si Balotti family guys. 21 na lang kulang guys. Ano pa hinintay nyo? Dikit nyo na guys. Tulungan na natin guys. Dikitan na po natin. Ayan, Balotti family. We have already 23 million people in the house. Ayan, ang dami natin guys. Magtulungan tayo guys, para pag naka-graduate talaga to. Dikitan nyo muna guys, si Balotti family. Ano Balotti family? Baba ka lang ng bahay. Ayan, 980 na. Ayan guys, 980 na guys. 20 na lang kulang. Ayan, nakaka-excite pala tingnan to pag nag-move. Ayan, nandyan na si Jensen's TV. Ano bang i-press ko to, add to stream? Ayan. Ayan, nandiyan na si Jensen's devices not connected. Your guest will need to connect their Ano nangyari dito, bebe? Jensen's TV. Mega welcome po, Ma'am Rona Anos Live Vlog. Ayan guys, andito na po yung mga legit sponsor natin guys. Ma'am Rona Anos Live Vlog and Ma'am Cherry from VIPS Worldwide. Ayan. Makakita sa chat na. Makikita kita, Chicks Bourbon, nakikita kita. Ayan. Balotte family, ka lang dyan? Ayan, pasobra po, sabi ni IRC Ron. Sige, after nito, sabihin nyo lang ako, i-shoutout nyo ako. Guys, pag mag-shoutout kayo guys sa akin guys, lagyan nyo lang ng @Cebuano Guy Claros para makita ko talaga. Ayan, add to stream, andyan na si Ayan, nakita ko na. Hello sa iyo, Lalabs. Hello, Lalabs. Kaso lang bakit hindi ko makita yung camera ko? Ewan ko. Naka-off ba yung camera mo? Ata ako. Wait lang. Sa camera, i-press mo kaya ang Lalabs. Baka sa camera dyan, naka-off lang siya. True, wait lang, bebe. Ayan. Ka-grade 8 lang po, sabi ni IR Sirotniv. Ayan. Ang hirap ng pangalan nito. Ayan. Rona Anos Live Vlog. Hello mga classmate. Mega shoutout, mega welcome po sa nag-iisang Ma'am Rona Anos Live Vlog. Ayan.
Salamat po, Ma'am Rona Anos Ay, Live hindi Vlog. na meron na. Ayan na. Tingnan nyo guys, di ba napaka-pretty naman talaga sa nag-iisang Hello. Jensons TV. Ayan guys. Makikigulo ako. Ayan. Guys, dikitan nyo po yan guys, si Jensons TV guys. Nag-LS din po yan guys. Maya mag-LS din yan. Dikitan nyo po yan. Kaya hindi muna ako nag-LS kasi naka-LS ka eh. Okay Kaya lang mag- naman. Okay lang naman. Ayan. Ayan guys, napakabait po niyan guys. Super lalabs po namin yan. From team classmate din yan guys. Jensons Dagdag ko TV. si Balot family ng isa pa. Ayan. Oo nga, 980 na. Ayan, Oo. Balotti family, dadagdagan ka ni Lodi Jensons TV. Ay, may blooming na co-host, sabi ni Pretty Shaira. Ayan. Oh my God! Ayan. Ayan, 982 na. Ayan, nakaka-excite pala nito, Lalabs, no? Pag makikita mo talagang nagmo-move yung ano. Nag-try ako ng ganyan pero hindi ko alam. Diyos ko. Oh my gosh. Mabuti na tinuruan ako ni Janex. Ang hirap pala talaga. Kailangan ka pang may i-click dito. Ang dami mo i-click. Kaya nga, hindi ko alam yan. Kaya sabi ko hindi ko na ulitin kasi hindi ko masyado kailangan katabi ko yung ano. Hindi ko nga alam paano to i-off pagkatapos dito. Parang end broadcast lang ata. Mag-end broadcast lang Siguro siguro. pag nagpaturo ako ng ganyan, may kahimas ako sa gilid. Ayan. Sino yung himas mo sa gilid? Yung magtuturo sa akin. Ayan. Ma'am Rona Anos Live Vlog. Hello sa co-host mo, Lab. Ayan. Hello sa iyo, mga lalabs ko. Ayan. Ang dami naglalab sa'yo ngayon, ano? Lodi Jensons TV. Ayan. Kaya nga. Baka naman, nila ako, no? Lalabs din nila ako. Guys, dikitan niyo po yan, guys. Dikitan niyo po yan, si Jensons TV, guys. Nag-LS po yan, guys. Napakabait po niyan, guys. Marami din pumapasok doon sa kanya, guys. From team classmate din po yan. Pwede ba Ayan ako mag-comment dito? Ay, magbaba ng bahay? Pwede. Gamit ka ng isang cellphone ata. Meron ako. Yung ninja ko, sige na, papasok ko. Oo, yun yung gamitin mo. Yes. Nagdagdag na ako kay Balot Family. Nagkalimbang na ako, complete package. Ayan. Balotti family, balikan niyo po si si Jensons TV. Dinagdagan ka ng marami. Ayan. Yes. Tusukin mo rin ang tumbong ko, bibe. Ano ba yung tumbong, Lalabs? Ano ba yung tumbong? May mga words na talaga ako na natutunan dito sa YT, yung iwi, tapos tumbong na naman ngayon. Oh, Ayan, sige pa more, sabi ni Balotti Family and Gabriel Fam Vlog, Jensons TV, shout out. Ayan, the Biscan Family, Balotti Family, done to you with Kalam. Mega shout out, mega welcome po. So napaka-pogi naman talaga na Unbranded Me. Ayan guys, Unbranded Me guys, nag-LS din po yan guys, napaka-pogi talaga at napakabait naman talaga. Dikitan niyo po yan guys. Unbranded Me, ayan, super bait po niyan guys. Dikitan niyo po yan. Ayan, nagbabaan sila ng bahay. Rona Anos Live Vlog, Pretty Shaira, hello to Lab. Ayan. Mega welcome po sa nag-iisang Ma'am Cherry VIPS Worldwide. Ayan guys. Guys, mga sponsor ko po yan guys. Ma'am Cherry VIPS Worldwide at saka si Ma'am Rona Anos Live Vlog at Ludy Katuga TR. Mga sponsors ko po yan sa palaro. Napakabait po niyan guys. Sana all may pa-sponsor. Ayan, napakabait niyan Lalabs. Ma'am Rona Anos Live Vlog at saka si Ma'am Cherry VIPS Worldwide. Sila yung nag-sponsor sa mga palaro ko. Ayan, we have 26 million people in the house. Salamat po sa inyo. Ayan. Ako naman hindi pa nagpapalaro kasi ako Palaro rin ka na, Lalabs. Ako kasi ang nilalaro nila. Naglalaro ako ng apoy. Pag magpalaro ka ha, maglalaro din ako doon. Ayan, Mike Hernandez, mega welcome po sa aming bunso na si Mike Hernandez. Ayan, tamsakdan po ko yan, nasa harang pa po. Ayan, ano bang harang ko dyan, bunso? Ano ba yung paharang ko dyan? Whisper na naman ba? Ayan, Bulawan na dyan, mega welcome po, Bulawan na dyan. Ayan, Jella Esquivel, Gabriel Family Vlog, dan sa iyo full pack. Ayan. Pagasan nyo na ako, sabi ni Pao Chuso. Anong pagasan? Pagasan na daw, pagasan. Ayan. Harang po, bapir. Bapiring palang harang ni Mike Hernandez. Buffering pa lang. Kaya Ayan. pala. Rona Anos Live Vlog, mega chat, dito na naman tayo, sabi ni Rona Anos Live Vlog. Ayan guys,
Ibaba ko din yan mamaya si Ma'am Ronanos Live Vlog, guys. Dikitan nyo yan, guys. Napakabait pa yan. Melvin Vlogs, hi, host, Tamsak Dan. Salamat sa patamsak po natin dyan, Melvin Vlogs. Ayan, mega welcome po sa inyo. Super, I love you naman po talaga. Sana mga napaka-supportive dyan ng mga tao. Ayan, sabi ni Belen, hi Lalabs Jensen TV. I love you. Ayan. Host, Harang po. magbababa na ako. Baba ka, ano? Magbababa na ako ng bahay, okay lang. Sige, ibaba mo, Lodi. Jensen's TV. Guys, dikitan nyo po, guys, ha? Dikitan nyo po yung co-host ko, guys. Bigyan mo ko ng jacket. Dikitan na, bigyan. Yung ninja ko, hindi pa pala nakadikit sa, naka-jacket sa'yo. Ayan. Bigyan ko ng jacket, guys, ang co-host ko, guys. Si Gandako Dialogo. Ayan. Maayos yung pagka-pronounce ko. Ay, sorry. Kung ayaw mo ng jacket, tibak, okay lang sa akin. Guys, pabigay po siya ng tibak. Nabigyan ko na ng tibak. Ayan. Ayan, guys, napaka-exquisite po ng paninja ng co-host ko, guys. Napakaganda naman talaga. Gandako Dialogo. Ayan. Gandako Dialogo. Wala pa rin akong tibak. Ano ba? Meron na. Ayan na. Nabigyan ko na ng tibak. Samahan mo na rin ng panty liner. May dugo ako. Ayan, guys, yung co-host ko dinudugo po ngayon, guys. Sinamahan ko na ng panty liner. Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan, asan na ba yun? Wala pa rin. Ano ba? Meron na Lalabs. Ayan, lapagan po ba host or palista? Sabi ni Gandako Dialogo. Try mo kaya ibaba, Lalabs. Nagbaba na ako. Wait lang. Wala pa rin. Super lamig na. Ito yung ginamit mo, di ba? Gandako Dialogo? No. Jensen 2. Jensen 2 ang akin. Bakit hindi dito makita, Lalabs? Wait lang. Baka naka-hide ako. Nirefresh ko, wait ha. Ay, hindi naman, nakikita ko naman ang comment ko. Bakit di makita dito sa akin? Bago po ako host, sabi ni Ganda ko Dialogo. Di talaga makita dito sa akin. Tingnan ko nga. OMG. Naka-hide ata ako, bebe. Paano yun hanapin, Lalabs? Hindi ko rin alam. Diyos ko, jadi, I'm new. Sige na, don't bother. Bakit siya naka-hide? Ako na magbaba ng bahay mo, ako na magbaba. Ayan, wait lang ha. Bibe, yung lang ha, yung bago kong intro, yung maliit lang. Sige. 10%. Guys, padikit po yung co-host natin, guys ha. Sige, salamat sa inyo mga lalabs. Oh my God. Itong may new intro, Lalabs, no? Yes, sige na. Yung pink na pink. Wait lang ha. Oops, share. Copy link. Ito. Guys, may ibababa po ako, guys. Pakidikitan nyo po, guys. Dikitan nyo po, guys, ha. Ayan. Si Jensen's TV po to, guys. Ang nag-iisang Jensen's TV. Ayan, guys. Binaba ko po, guys. Jensen's TV. Pakidikit po, guys. Pakidikit po. Salamat. Ayan. Bakit ganun kaya, Lalabs? Bakit naka-hide? Hindi ko rin alam kay Lolo. Ganito siguro talaga pag StreamYard. Sige, mag-super chatter na ako sa iyo sa susunod. Char! Palipara na talaga. Magpa-sponsor na rin ako. Go! Guys, sa mga gusto mag-sponsor dyan, sponsor nyo yan si Jensen's TV. Ayun, bumaba ba ata? 985 pa ba yan kanina? No, No, 987 na. Bakit bumaba sa 85? Ayan, 998 na ulit. Ayan. Oh my gosh. Ayan, guys. Ayan, JM Ninja. Hello, host. Mega welcome po sa inyo. At dito din si Shopaw. Idol Dan Tamsak po. Salamat po sa patamsak natin dyan. And guys, nakaka-amaze naman talaga. We have already 28 million people in the house. Ayan. Napaka-amazing po. Ayan.
Ayan, salamat po sa inyo. Ayan, guys, sa mga may pa-community pa dyan, i-share nyo pa para mas dumami tayo. Mag-share ako, bebe. Salamat, Bebella Labs, Johnson's TV. Ayan, guys, dikitan nyo po yung co-host din natin, guys, ha? Yung binaba ko, guys, sa co-host po natin yan. Dikitan nyo po. Ayan. Yung pinuno natin, si Katuga TR, ngayon, guys, medyo busy pa ng kaunti. Kasi may may ginagawa siyang importante. Pero andyan lang yan, nakasupport lang yan sa atin, nakamasid lang. Ayan. Ibaba ko rin yung bahay nila mamaya. Ayan, Johnson's TV, na po, magandang binibini, sabi ni Ninja ni Miriam. Ayan, Jamak TV, hi guys, pabas. Ayan. Thank you very much. Ikalimbang nyo na rin ang aking bahay, maluwang pa, super luwang. Ayan guys, ikalimbang nyo po yung bahay-bahayan ni Lalabs Johnson's TV. Kahit Super maluwang pa, guys. Ayan. Kahit magdala kayo ng kama, tumambling kayo doon, magdala kayo ng kaldero, plato, super luwang. Ayan, sabi, tingnan mo, Lalabs. Sabi ni Jen Gascon, my community ako host, senior citizens. Pasok ako dyan kasi malapit na ako mag-senior citizen. Ayan, guys. Isali mo na ako. Ayan. Ayan, host, pwede patulong road to grade 7 ako host. Sige, after niya, ha. Guys, sa mga gusto magpatulong dyan, guys, i-shoutout nyo lang ako at si Buano Geclaros para makita ko dito magkulay dalandan. Ayan, meron na tayong 31 million people in the house. Ayan. Oh my God. Amazing naman talaga. Ayan. Ngayon ko lang na-feel yung mga ganyang marami, Charles. Oo. Ako din, ngayon ko. Ay, minsan, sa akin, bebe, nagti-32, 34, ganun, pero minsan lang. Pero minsan naman 20 plus lang, ganun. Sa umaga. Ayan, Ninja J Explore, mega welcome po sa nag-iisang Ninja J Explore. Bigyan ko po to ng jacket. Ayan. Ayan, guys, i-shoutout nyo po at si Buano Geclaros, tapos sabihin nyo ilan po kulang nyo. 2 na lang host, grade 7 na ako host, sabi ni Shopaw. Ayan, Balote family, 988 na. Balikan natin to mamaya ha, i-shoutout nyo ako ulit mamaya. Unahin muna natin si Shopaw, 2 na lang kulang. Ano ba yung mo, Shopaw, ano yung main na account mo? Shopaw. Ayan. Si Buano Geclaros pag grade 3, sabi ni Pretty Shaira. Lalab, sabi ni Pretty Shaira, pag grade 3 daw. Tigilan mo ako, Pretty Shaira. Ayan. Ilan ba kulang mo, Pretty? Dagdagan ko na. Ayan, dagdagan ka daw, Pretty Shaira kapatid. Dagdagan ka ni Johnson's TV. Ayan. Anong kulang mo sa bahay mo? Plato, kutsara? Wait lang ha, tingnan ko muna to. Ayan. Tingnan ko yung magpapaganda bahay lang ni ako Shopaw. kasi pa-pretty lang ako kunyari dito sa LS mo. Ayan, si Xiao TV pala to. Ayan, wait ha. Pa-pretty walang ganda. My gosh. Ayan, guys. Hanapin ko muna si Xiao TV para malapag natin. Sige mga lalab, sige magbabasa ako. Arinola ko lang niya. Sabi ni sino yon? Sabi ni GM Ninja. Oh my gosh, Arinola, yes. Naalala ko dati nung may Arinola kami. Ay, Ayan, guys. Ayan, guys, isa na lang kulang, guys. Xiao TV, guys. Guys, pakidikit naman. Ayan. Dagdagan ka daw, Xiao TV. Balikan mo, Xiao TV, ha? Si Johnson's TV. Ayan, super legit natin yan. Nasaan ang bahay mo kay akin na yon tusukin? Ibaba mo, bebe. Ibaba mo bahay mo, Si Shopaw meron na. Nakita ko na. Si Shopaw yung nagbaba. Oh Ayan. my God, 700 na si Xiao. Wow, congratulations sa'yo, Xiao. Ayan, nakaka-amaze talaga pag nakikita mo talaga yung Actually, natutuwa ako pag may nag-graduate sa akin kahit grade 1, grade 2. Oo nga, nakakatuwa talaga. Pero minsan, Lalabs, ganun yung nangyari sa akin. Na may napag-graduate ako ng 1K tapos kinabukasan nabawasan na naman tapos 3 beses pa talaga bago maka-graduate ulit. Nung Wednesday ata, Tuesday may napag-graduate ko rin ng 1K. Kasi ang kulang na lang niya is 3. Char! 3 na lang kulang. Na-try na namin yan maraming beses mo. Di ako na Arinola, madami ako diaper, sabi ni Pretty Shaira. Diaper talaga. Laurel Nuns TV, ako host, road to 1K na, 824 kulang. 824 sabi.
Si Lorwell, ayan, ayan. Ano, lalabs, dikitan mo yan si Lorwell. Napaka-pogi niyan. Si Hindi, Lorwell lahat ng din TV. yan, promise, didikitan ko, promise. Ayan. Napakabait niya ni Lorwell. From baby team classmates din yan si Lorwell. Pero wag niyo akong dikitan sa ninja na dinidikot ko. Doon naman sa main. Grabe Ayan, naman guys. kayo. Guys, ibaba ko yung bahay ng co-host natin, guys, ha. Johnson's TV. Hindi ko magamit yung main ko kasi nasa akyat ako. Baka bawal, masipa tayo. Oh, ayan, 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 ayan. Diba? Ayan, binaba ko ulit, guys. Binaba ko ulit. Bahay ng ating co-host. I love you, lalab ko. You're welcome, lalabs. Ayan. Mama Sol Fishing Adventures. Mega welcome po sa inyo, Mama Sol Fishing Adventures. Ayan, salamat po sa pagpunta dito sa ating Ayan! live. Team ano yan? Team lalabs yan si Ayan. Mama Sol. Pumasok, in-invite ko. Hello po sa inyo. Sorry, di ko nakita agad. Pasensya na po. Ay, no, Ayan, Mama ayan. Sol. Diyos ko, isdain mo ng aking aking kaluluwa. Ayan, guys. Ayan, Super sorry legit naman. Sorry naman po, hindi nakita agad. Pasensya na po. Ayan. Asan na ba yun? Salamat sa iyo, Siopaw, sa pagpunta mo at saka kay Ay, may tao, nagulat ako. May tao. Ay, mga lalabs. Nagulat talaga. Ba't Ayan, naka-face guys. Face mask ka pa. Wala. Ang galing mo eh. Ayoko. Bakit? Kasi ako positive, think negative. Asan yung mukha? Host- Ba't yung mukha dyan? Ayun. Sabi ni host, paano makikita sa StreamYard yung number of thumbsack-well naka-LS Ano ka? ang pakita? Kasi sa computer yung mga tabs, pwede mo i-click yung mga tabs, kaya pwede mo siyang ma-alternate na i-press. Makikita mo talaga yung mga thumbsack sa kabila. Ayan. Pero di ba, lalabs, ang hirap talaga, no? Pag cellphone gamit, tapos naka-StreamYard. Mahirap siya, oh. Promise. Ano nakasunod? Ayan, guys. Magbabaan kayo, guys. Magdikitan, guys, ha. Ayan. Actually, dito yun dyan. Hiramin ko yan mamaya. Sige. Wala, di ko talaga nakita agad si nagalit yun si Mama Sul sa akin. Bakit? Nandiyan ba? Andiyan na ba? Sabi Andiyan niya, ba yan? sabi niya kanina, bye. Hala, sorry grabe po. siya. Hindi ko nakita kasi agad. Ayan. Di nandiyan pa yan, Mama Sol. Where are you na? I Ayan. love you, Mama Sol. Dance Exclusive Channel. Nag-try kasi ako kanina, sabi ni Dance Exclusive Channel. Oh, ako din nahirapan ako ngayon. Ang hirap talaga gumamit ng StreamYard. Ayan. Hindi ko alam yan, promise. Ayan, pa-jacket host. Meron ka ng jacket, Dodong Kianots? Meron ka ng jacket? Meron ka na pong jacket, Dodong Kianots? Ayan. Pag grade 2 po, Lolo, si Banogi Clars, maawa po kayo sa hapon niya, sabi ni Gabriel Pham Vlog. Ayan. Guys, i-change ko na to, guys, ha? Ayan, congratulations sa iyo. Ciao. Oo. Shout TV, congratulations sa iyo, ha? Nag-grade 7 ka na. Ayan. Sino yun? Si Gabriel Pham Vlog. Tingnan natin. Ayan. 132 guys, dagdagan natin kasi napaka-baby pa ng bahay. Super Pakidagdag po. baby. Pakidagdag po ng bahay niya, pakidagdag po. Sino pa yun? Tingnan ko yung mga nag-shoutout, ha? Hello, Dagdagan pa natin. Hello, Gabriel Pham Vlog. Galing niya, nagkita kami niyan sa kay Mel's TV. Ayan, Ras. Kinsa imong ka-collab, Dong. Ayan, ilalabs ko yan, si Johnson's TV Dodong Ayano Ras. Ayan, si Dodong Florian. Ayan, Oo, ayan. ilalabs Ayan, ko. ito to. Sorry na Ate Mercy. Ayan, andyan pala si Ate Mercy. It's me, Mercy. Ayan. Sige, dagdagan muna natin si Gabriel Pham Vlog, tapos si It's me, Mercy naman. Ayan, guys. Host, pag-graduate ako, type mo. Sabi ni Jen Gasquan. Ayan. Mga lalabs, mamaya na ako magdidikit ng main ko, pero magdadagdag ako ngayon sa inyo ng aking ninja, mga lalabs ko. Ayan, puntahan niyo po yan, guys. Johnson's TV, guys. Yung co-host ko, guys. Napakabait po niyan. Mabait ako pag tulog, nananadyak pa. Ayan, binaba ko, guys. Ayan. Lodi, pwede pa flex, Lodi, para madagdagan. Sige, Ate Inday. Mamaya, i-flex kita, Ate Inday, after kay Ate Mercy. Ayan. It's me, Mercy. Tapos, Inday Kulot Vlog. Guys, unahin muna natin, guys, sa
shout out muna sa mga very kaunti na lang yung kulang para matulungan po natin, guys. Ayan, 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 ayan. Guys, host, jakitan mo si Sed and Chris. Bakit? Wait lang, i-refresh ko ulit. Live chat. Show pa, mamaya na yung ano ko sa iyo ha, sa main later kasi naka-live pa ako. Nag-chat ba ngayon si, ayan, dito na. Mega welcome po sa inyo, pa-jacket lalabs. Ayan, bigyan ko to ng jacket. Ayan, salamat sa iyo, Lodi, Sed and Chris. Ayan, nabigyan ko na po kayo ng jacket. Ayan, kailangan pala natin, lalabs na i-refresh ulit yung ano. Yung Kailangan ulit. natin i-live chat natin para lumabas kasi yung iba din nakikita. At least nalaman ko na ngayon. Actually, sa phone updated pero dito sa ano hindi. Oo, di sa updated sa sa StreamYard talaga. Ako na lang gagawa 6 pa na ninja para ipag-grade 3 ko sarili ko, sabi ni Pretty Shaira. Ayan, salamat Lodi. Ayan. Nadyakitan ko na po si Sed and Chris. Ayan. Sorry po ha. Ayan, may jacket na ba si Dan Chris? Team Lalabs yan sa team ko. I love you sa'yo. Sa'yo, Apo. ano. Ayan, may jacket. Ayan, welcome po sa inyo, Ella's Fashion and Designs. Ayan, bigyan ko to ng jacket din. Ayan, salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Mega welcome po sa inyo. Oo, shout out ko si Sid and Chris. Super super legit, promise. Nag-LS din yan sa anong time yon. Basta US time siya. Kasi nandun siya sa US. Ayan guys, dikitan nyo po guys, mga nag-ELS din po daw yan guys. Ayan, super legit. Wala na bang dumidikit kay Gabriel Fam Vlog guys? Dikitan po natin guys, dikitan po natin. Ayan, meron na po partner, meron ng si Ella's Fashion. Meron na po. Baba lang po kayo ng bahay, Ella's Fashion. Ayan, mega welcome po sa inyo, Ella's Fashion and Design. Salamat po talaga. Ayan, super I love you po sa mga bago natin dyan. O palagi kong pinipindot ang live chat pero sadyang nawawala talaga kahit pinipindot ko lalabs. Nawawala talaga nakikita yung iba. Palagi kong pinipindot ko yung live chat. Ayan, binigyan ko na ng isa si Gabriel Pam. Yun, hindi ko siya makita dito. First time ko na-experience to yung ganito na hindi nakikita. Ayan. Magsusukli muna ako, host, sa lahat ng dumikit at bumaka sa akin. Sige, Siopaw. Walang problema yan. Ayan, nagbaba ng bahay si Sedan Chris. I love you sa iyo, Lalab. Pasalamat sa pagpunta mo dito sa LS naming ni Cebuano. Umakyat ako kasi hindi ako pwedeng mag-LS kasi nandyan nagla-live siya. Okay lang naman yun, Lalabs. Mangisda ka na dyan, Sedan Chris. Ayan. Ella's Fashion and Designs. Thank you, host. You're welcome po. Walang anuman po. Ayan, 134 na. Dalawa lang yung dumagdag. Dagdagan mo po natin, guys, sa mga bago dyan. Ayan, Gabriel Fam Vlog. Magbaba ka ng bahay mo, Gabriel Fam Vlog. Di nila ako type, sabi ni Gabriel Fam Vlog. Magbaba ka ng bahay mo dyan. Click mo yung top chat. Ayan. Tapos, click mo ulit yung live chat. Sabi ni Ella's Fashion. Ayan. Ay, sabi ni Sed and Chris. Ayan, tinutuwa ko kanila, Love Sed. Ayan, okay na siya. Ayan, sige. Jensons padikit naman po. Salamat, sabi ni Cuffs YT. Ayan. Sige, Lalab. Kitang-kita. Puntahan mo rin ang aking main. Guys, bakasan nyo lang si Jensons TV, guys. Bakasan nyo lang. Ayan, Jensons TV. Bakasan nyo lang. Ayan, ibaba ulit. Bakasan nyo lang. Ay, yung bakas nyo sa akin, dapat yung maramdaman ko talaga yung sakit para naman mabalikan ko talaga kayo. Ayan, 135 na si Gabriel Fam Vlog. 135 na. Ayan, may nadagdag. At least may nadagdag, guys. Ay, ba't biglang bumalik sa 132? Anong nangyari doon, Lalabs? Ano yon? Ay, hindi, gaganon talaga siya. Naglalaro din. Kakalapa siya. Parang tinutokso si Gabriel Fam Vlog. Nabuang na. Ayan, sorry naman. Ayan, guys. Sabi ni Jen Gascon, Sed and Chris, magdidikit ako sa iyo, lalagyan ko ng bakas na GG, indicating from Jen Gascon. Sabay
lapag ng bahay niya, di ba bongga? Ayan. Ayan guys, dikitan nyo muna si Gabriel Fam Vlog. Lorwell Jen- Nons TV. John Jenson, sobrang dikit na ako sa'yo. Di mo pa manaramdaman. Oh my God! Katawan mo pa lang, naramdaman ko na. Ayan. Napakabait niya ni Lorwell Nunes TV. Ayan, from Baby Team classmates din yan. Napakabait niyan. Wait lang ha. Gusto mo bang maramdaman dyan yung padikit ko sa'yo? Wow! Hot na hot siya! Sizzling daw! Oh my God! Kaya nga sabi ko sa iyo kanina. Sizzling and hot! Model! Oh my gosh! Love na kita, promise. Ayan. Nasaan ka ba ngayon at mapuntahan kita? Taga Char. dito lang din yan, taga Cebu. Ay, malapit lang sa amin. Magbabangka lang ako papunta dyan from Masbate. Ay, mas bate sa inyo, Lalabs. Sa Masbate lang ako, be. Kaya di ba ang salita namin, Bisacol? Masbate, Bicol. Kaya pala. Tama na yan, Lolo. Thank you sa pag-vlog. Sabi ni Gabriel's Vlog. Sige, itigil na natin tong Gabriel's Vlog. Nagalit na siya. Walang dumidikit. Next, It's Me Mercy naman. Yan, hindi ko mahanap kay It's Me Mercy. Ayan si It's Me Mercy. Why is it 72? Hindi to siya, Lalabs. Iba yun, niya. Baka ano yan? Try ko ha. It's Me Mercy. Eto, baka ito. Yung may underscore. Yung yellow. Yung naka-yellow siya. Yung it's niya may underscore. Tama ba? Yung Okay. underscore ba tawag doon? Anong tawag dito? Yung apostrophe? Apostrophe ba to? Hirap ito. Ayan, Sedan Chris, Jan Gascon, Laurel, Non-Time TV, on the way. Sabi ni Sedan Chris, oh my God, ang happy-happy ko naman. Elliot's Fashion and Design, Jensen TV Dana, sa'yo. Salamat sa'yo, Lalabs. Oh my God, makakagraduate ata ako dito ng 1.5. Ayan. But ayaw talaga niya ma-search kay Ate Mercy. It's Hindi, bebe, lagyan mo ng IAS, ganon. IT underscore. Ay, hindi underscore. Yung yung quit sa babaw. Sa babaw. Oh, ganun. Nagbisaya na ako. Nabalik na tayo nito sa grade 1, Diyos ko. It's Me Mercy. Ayaw talagang ma-search. Ako na lang magbaba. Ay, di mo, nga pala kasi sa'yo dyan, oo. O, para makita talaga. It's Me Mercy. Sige nga, bebe. Paano ba to hanapin na yung bitaw? Ayaw talaga. Ang hirap kasi ng... Wait, change ko muna. Iyon naman natin. Bebe, yung It's Me niya kasi ay yung simula ay big letter. Big letter, no? Yung I, oo. Tapos It's Me. Tapos capital ang M. Oh, yes. Mercy. Ayaw talaga. Ayaw gumalaw. Mali naman ang spelling mo. Ayaw yung gumalaw. Tinry ko pa rin. O baka na na yan, na stroke, ayaw gumalaw. I-try kaya muna natin si Ate Inday Kulot Vlog. Wala talaga siya. Kaya Ayan. Ate It's Me Mercy ang mahirap. Mahirap i-search kaya Ate It's Me Mercy. It's Me Mercy, anong anyari? Andyan ka pa ba, Ate? Mercy? Ayan. Guys, Buti magbabaan na- na kayo magdikitan. Bunso si Juan Uge Claros, ako na magbaba. Ayan. Ibaba daw ni Ate It's Me Mercy, guys. Ibaba daw ni Ate It's Me Mercy. Inday Kulot, salamat sa iyo, idol. Baka naman, Inday Kulot, si Lalabs Jenson dyan. My gosh. Ayan. Guys, dikitan nyo guys ha. Dikitan nyo yung co-host natin. Ayan. Palagi ako naka-live chat dito. Nag-change ako ng live chat kasi baka may di ako makita. Hello, mega welcome po sa inyo, Papa Pogs TV. Salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Ayan. Hazard S, mega welcome po sa inyo, Hazard S. Salamat po talaga. I love you po talaga sa mga pumupunta ngayon. Ayan, mega welcome po sa inyo. Sorry talaga sa mga di ko nabasa agad kasi ang bilis. Ayan.
Ayan, ikama mo ako pang 55 na thumbs up. Diyos me, salamat po sa patamsak natin dyan. Ayan, Ikama tama. mo ako. My Ayan. God, itusukin mo ako, ikama mo ako. Ayan guys. Ate Mercy, bakit di kaya to ma-search Ate Mercy, no? Pa-flex ho, sabi ni Kianots TV. Ayan, Kaya ayan. nabibigyan na kita ha, nabigyan na kita. Na-extra na Guys, kita ng banana. Guys, ang gusto ko mag-shoutout muna dyan ngayon. Ngayon lang guys, i-change natin. Mag-shoutout kayo dyan if kaunti na lang yung kulang nyo. If kaunti na lang yung kulang nyo guys, sabihin nyo sa akin. Sabihin nyo yung mga below 10 para matulungan natin. Marami naman kasi mga team classmate dyan makakatulong sa atin. Ayan dyan, Gascon, Lorwell, Nuns TV. Dana po, tinapos ko muna video bago alembang at tamsak para legit. Sabi ni Zed Chris. Dana Elas. Ayan, sabi ni JM Ninja. Zed and Chris, Dan 3 sa'yo. Dalawa may baas, isa wala. Ayan. Natakot ako, baka may magtuwad saan kasi di ko nakita. Pag may tuwad, bebe, sikat ka, super sikat ka. Na-remember mo ba yun, bebe? Andun ka ba noon nung tinuwaran ako ng 3? Narinig ko yun actually kasi nagbumabiyahe ako, papasok ako noon eh. Ayun, sabi nila daw pabayaan na lang yun. Pero sa akin okay lang naman din kasi 'di ba part yun ng algorithm pag may tumuwad sa iyo. Hindi ako natuwaran na rin ako eh. Kahit sa personal natuwaran na rin ako. Kahit sa personal natuwaran na din daw. Ayan guys. Ayan. Lodi, Ninja ni J Explore, gusto mo ba umakyat? Akyat ka, Lodi. Akyat na kayo dyan. Akyatin nyo na ako. Yan, we are 30 million in the house, mga lalabs ko. Ayan, salamat po sa 30 million in the house ngayon. Ayan, pa-flex host, please don't forget to flex me, sabi ni Kianots. Ayun guys, si Kianots TV, napakabait ng batang to, nag-ELS to, pinupuntan, sinusuportahan ko rin to guys. Ayan, kaka 1K lang yan. Before yan, bebe, naging 800 o 700 ata yun. Kasi na-review yung account niya. Kasi nilagay niya na age, 2008 yung year na nilagay niya. Bawal man din yun sa Google, parang ni-review yung account niya. Akala ko tinanggal. Akala ko tinanggal. Yung below 18 man ata, no? Yung below 18, bawal yun. Bawal yun. Kaya yun. Ayun, mega welcome po, Maylims Vlog, Dan Tamsak Ho. Salamat naman po talaga sa pagpunta dito sa ating LS. Super I love you po talaga sa mga bago natin dyan. Ayan, pasensya na po guys sa mga Sige, akyat ka ibigay ko sa iyo yung link. Wait lang. Paano ngayon? Invite. Eto. Ayan, Lodi J Explore. Binaba ko yung bahay. Umakit ka, Lodi J Explore. Hello, host. I'm back. Medyo busy pa mi host. Kaya pasilip-silip lang mi sa LS mo. Sige lang. Okay lang po. Ma'am Ron na live vlog. Ayan, guys. Ito po yung napaka-legit natin na sponsor. Ma'am Ron na live vlog. At saka VIPS Worldwide and Lodi Katuga TR. Napaka-legit friends po niyan, guys. Dikitan nyo po, guys. Dikitan nyo po. Ayan, ibaba ko yung mga bahay, guys, ng mga sponsor din natin. Bebe, nakita ko yung pangalan ko nandun, pa-jacket. Nakita na. Sige. Ayun baka nakikita mo na dyan. Sige, ayan. Bigyan ko na ng jacket. Sige. Ayan na, bebe. Nakita mo na yung ninja ko? Bakit di makita kanina? Oh my God, hiyang-hiya siya kasi nakatibak lang yan. Nag-aano talaga si Lolo siguro. Yeah, i-jacket mo na lang yan, wag mo na kong bigyan ng tibak. Ayan. Meron na? Meron ng jacket. Try mo kaya ulit. Ayan. Ate It's Me Mercy, bakit di ko makita talaga? I-try ko search dito, Ate It's Me Mercy, di ko maano. Ayan, 1,020 na dagdagan ba si Ate Inday Kulot? Di ko na maano. Oo, nadagdagan na siya. Ayan, nadagdagan. Sige, i-try natin ulit I-try natin ulit si It's Me Mercy. Ayan guys, yung binaba ko guys, mga sponsor natin yan guys, VIPS Worldwide, Ron na live vlog, and Katuga TR, mga super legit friends po yan guys. So mga nag-ELS dyan, ayan, nasa backstage na. Ayan, Lodi J Explore, mega welcome sa iyo, Lodi. Hello sa inyo guys. Ayan. Mega welcome sa iyo, Lodi. Lord, si Jenson. Hello, be.
Hello sa iyo, bebe. Diyos ko, meron akong kalahi dito. My God. I love you, bebe. Hello sa inyo dyan sa sa baba. Hello sa iyo, Lodi. Ayan, J Explore. Ayan guys, dikitan niyo po yan guys si Lodi J Explore guys. Nag-LS po yan guys every Friday. Maraming palaro doon. Napaka-legit din po niya, napakabait. Ano Ayan. palaro mo? May tumbang priso ba dun, bebe? Wala be, yung lang. Kami bitag nito, premyo ako ng load be at saka WH. Taray. Mm-mm. Parang gusto ko rin magpalaro ng load, pero ang ibibigay kong load yung dito sa Saudi. Bahala kayo mag-load kung Ah, nasa Pinas kayo. Yung fully load sa Saudi. Oo. Hindi ko alam yung mga load na Saan ka yan. pa sa Saudi be? Nandito sa sa maraming camel. Saan banda? Dito sa disyerto. Nandito ako ngayon be sa Tabuk. Ay! Nandito ako sa Jeddah. Ay malayo. Super layo. Oh my gosh. Yan Ayan, guys, shout out dyan sa baba. Hello sa inyo guys. ayan, Rona Slave Vlog, mga classmate, dikit kalembang at tamsak, balikan ko kayo agad. Sabi ni Ma'am Rona Slave Vlog, guys. Ayan guys, dikitan nyo po yan guys. Napaka-legit po yan. Yan po yung sponsor natin already for 2 days naman ata kami nagpalaro. Ayan, napakabait po niyan. Ma'am Rona Slave Vlog and VIPS Worldwide. Mga napakabait talaga. Katoga TR din, ang pinuno ng team classmate na napaka-legit naman talaga. Walang sawang sumusuporta sa amin ni Johnson's TV tapos J Explore. Ayan. Lalab si Hello mga classmate dyan. Hello sa inyo. Si Kianos gusto magpa-flex. Sige, si Kianats muna. Ate Mercy, itry ko muna Ate Mercy ha. Hindi ko talaga maano. Mahirapan talaga pa. May idea ka ba nito Lodi J Explore? Hindi ko talaga maano kay Ate Mercy. Wait lang, sabi ni ni Pretty Shaira, wag niyo akong Hindi ko alam yan, Lods eh. Ay. Hindi talaga siya ma-flex kasi iba yung gamit niya. Paano pag nilagay ko dito yung yung link talaga yung nilagay ko dito, pinaste ko? Hindi talaga Hindi ko makita. alam yan. Ang hirap nito. Ang Ayan. alam ko lang yung tuwan. Pag nakakita ko ng tuwan sa LS, yan. Ayan, dikitan niyo muna si Kianots TV, guys. Ayan. Ayan, napakabait na bata yan. 1,000. Ang bilis mong tumaas, Kianots. Ano ba yung pinagagawa mo? Bakit ang bilis mong tumaas? Diyos ko, ito si Kianos TV, Paplex ng Paplex. Diyos ko, ang laki-laki ng bahay, mansion na, nakakaloka ka. Ang laki na ng bahay nito. Akala ko grade 1. Scroll down, kapatid, makikita mo si Buanogay Claros. Scroll down ko. Sige, i-try ko ha kay Ate Mercy. Kung paano yon. Ayan. Sheika's Best TV, mega shoutout sa Euroshell RGL, ang nag-iisang tirik mata Hello, ng Team Shekas. Classmates. Kumusta be? Ayan. Ang tirik mata ng Team Classmates. Love you, lalabs. Ayan, mga camel, dami talaga dito, mga ka-co-host. Sabi ni Ma'am Rona, nasa din kasi si Ma'am Rona, nasa Saudi. Oh my gosh! Marami na tayo dito sa Saudi. Oo, dito lang sa Saudi lumaki ang bahay ko. Super luwang talaga sa Saudi ang bahay. Natawa ako kay Kianots. Bebe, sabi niya, pa-flex mama host, please host. Mama. Oo, kami sa iyo. Ginawa pa kayong mama, ayan. Hello sa bagong dating na co-host, sabi ni Ma'am Rona Live Vlog. Ayan. Hello sa iyo, Rona. Ay nga pala guys, dumikit sa akin guys, mamaya babalikan ko kayo ha. Ayan, sabi ni Sedan Chris, sino pa daw ang di ko nasuklian? Ayan, super legit po yan si Sedan Chris. Team Lalabs po namin yan, all the way from USA. Diba? Ayan, Master RB Station, thumbs up done, Master Host. Salamat, Master RB Station. Ayan guys, isa po yan sa pinaka-legit Lods, baba din muna ako ha. Sige, Lodi. Baka may tao na. Sige. Nagtrabaho ako. Salamat sa inyo guys. Bye-bye. Nasa work kasi ako be. Nasa work. Diyos ko, masipa ka talaga ni Lolo. Nasa work pa talaga. Ayan. Thumbs up done, Master Host. Salamat, Master RB Station. Ayan guys, Master RB Station, super legit po yan from Team Classmate din. Napakabait niyan. And J-Explore, shoutout Team Kafutay. Ayan, mega shoutout po sa mga Team Kafutay natin dyan. Salamat naman talaga. Napakabait po yan guys. Ang Team Kafutay, Team Classmate.
Ayan, mga napakabait po yan guys. Team ano yung isa, Team Tamsak. Ayan, yung mga Team Tamsak, palagi po yan nakasupport din sa atin. And from VIPS Worldwide, always po yan andyan. Napakabait talaga. Ayan. Hindi ko lagi Lodi ay, hello, di mo ko pinapansin. Sabi ni It's Me Mercy. Ayan, nahirapan kami Ate Mercy sa ano, sa pag-search talaga. Ayan, walang nagdagdag kay Kianots. Ayan, walang nagdagdag kay Kianots. Ayan. Ayan, February J, naka-BG lang. Salamat, Lodi, February J. Ayan, guys, from Team Baby classmate din yan, guys. Minsan lang kasi yan, nangingisda din. And napakabait din yan. Tulog from 12 shift. Ayan, salamat kay Sed and Chris na super walang tulog. Nag-support pa talaga sa PLS natin. Oh my gosh. Ayan. Salamat po sa Dan Chris. Super love you po sa inyo. Salamat po talaga. Ayan. Pempem, sabi ni Chicks Bourbon. Ayan, RB Station, it's me. Mercy, gulat nga ako. Sabay pa kami, parang naamoy niya palagi yung kung saan ako. Sabi ni RB Station. Magkasabay sila ni Shekas na pumasok ngayon, ni Rochelle. Diyos ko, parang luto na naamoy lang. O, parang naaamoy namin yung mga pinagagawa niyo. Ayan. Diyos ko, nagbaba na ng bahay si co-host dyan, si Jenson TV. Ayan o, si Jenson 2. Baka Ayan, naman, tutukin nyo na ako mga love-love. Unahan nyo na guys, si Jenson's TV guys, ayan, super legit po yan. Nag-LS din po yan. Supposedly nag-LS din yan ngayon, di nag-LS. Tingnan nyo, pumasok dito. Hindi ako Nag-LS. pumasok na. Bukas na ako mag-LS. Bukas na daw, mag-LS si Jenson's TV guys. Ano oras yung LS mo bukas, Lodi, Jenson's TV, bebe? 6:30. Ayan, 6:30 PM dito na, Pinas time. 6:30 ng gabi. PM Ayan, Saudi time. So sa Pinas, parang ano yun? 11:30. Ayan, 11:30 PM guys, si Jenson's TV, mag-LS po yan guys. Puntahan nyo din yun guys, marami kayong maiisda din doon, napakabait po niyan. Ayan. Pababa ng bahay ko, host. Ayan, andyan na, ikaw yung magbaba ng bahay mo, Kianos, nag-flex ako sa iyo ngayon. Hindi raw mabuksan yung ano ko, bakit daw? Ayan, Dodong Kianots, ibaba mo yung bahay mo, Dodong Kianots. Di mabuksan, bebe? Try ko nga. Ito try ko din, magbigay ulit ako. Di mabuksan. Ayaw mabuksan. Bakit kaya? Ayan, buksan niya, nagbaba na ako ulit. Buksan niyo. Nakabukas na yung pinto ko, malawak. Ayan, mabuksan na. Buksan na. Meron Okay na? Oo. Ayan, May bago randomly. tayo. Randomly yours. Mega welcome po sa inyo, randomly yours. Salamat sa pagpunta dito sa ating LS. Mega welcome, mega salamat po sa inyo. Ayan, super love you naman talaga. Ayan, Random Wonder, si Random Wonder Vlogs pala to guys. Ayan guys, napaka-legit friend din natin to guys, Random Wonder Vlog. Ayan, super love ko din yan. Ayan, si Balote Family, 11 na lang daw kulang. 65 na thumbs up. Oh my God. Salamat po sa 65 na patamsak natin dyan. Ayan, talaga nakakataba ng puso. Ayan, may bago tayong pasok guys, si D-Joy. Ayan, bakit? Wait, i-ano ko muna ha. Parang may ano na naman. Ayan, wait. Ayan, mega welcome po sa iyo, D-Joy. Salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Salamat po sa inyo. Super welcome po kayo dito at magmahalan na tayo at magtulungan dyan. Ayan, salamat talaga. Ayan. Di kita nyo na si Jenson 2. Randy, randomly yours. I love you. Ayan. Love you too, host. Ayan. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Random Wonder Vlogs. Isa po yan sa napaka-legit friends naman talaga natin. Ano name, YT mo co-host? Ayan, yung ano po, Ma'am Ronanos Live Vlog, yung binaba po ni Jenson 2. Yan po yung bahay ni co-host. Andyan na yung si Jenson 2. Yan ang akin. Co-host na dating dikit na daw. Ayan, co-host, dating dikit na ako sa iyo, ikaw love co-host Jenson 2, baka ikaw hindi pa dikit sa akin, sabi ni Ate Inday. Naningil na si Inday. Lagot ka dyan, co-host. Wait lang. Noted Habibi, wait lang. Hindi ko pwede buksan yung aking main. Baka dikit na ako sa iyo, bebe. Hindi ko lang nakalimbang. Ayan, salamat po sa inyo. Ayan. Wait lang. Sino yun? I-try ko talaga si Ate Mercy ha. Balikan ko.
Paano ba to i-scroll? Ayaw kasi mag-scroll. Ayan, na-scroll mo na. Ubaran mo pa baba. Paano yun i-ano? Anong ginagawa mo? Hinanap ko yung ano niya account. Naka-yellow kasi yung ano niya profile pic pero hindi talaga ma-search dito. Type nga natin Mercedes Bonifacio. Sabi niya siya na lang daw magbababa. Oo. Hindi talaga. Ayaw talaga. Iba talaga lumalabas. Ayan, sino pa ba yun guys? Sino pa po yan? Sige guys, ito muna guys ha. Dikit po muna yung co-host natin. Ayan, Random One, Wanderer Vlogs. Ay, binigyan na kita ng pa-extra banana. Later na dun sa main ko. Ayan guys. Dikitan nyo muna yung ano natin, co-host natin, Jensons TV. Ayan, Ayan, random. sa bahay. Si co-host Maka, oh my gosh, parang natusukan sa likod na may mahabang ewan. Sabi ni Jen Gascon. Ayan. Okay lang yan, magandang co-host. Hindi ako maniningil, baby. Sabi ni Ate Hinday Kulot Vlog. Ayan. Co-host Dan sa with Kalembang na. Salamat, sabi ni Ma'am Rona Anos Live Vlog. Ayan. Yan, guys, yun kasi lagi sanay kasi ako natutusukan, kaya ganon. Ayan guys, ayan oh my guys. God, connect mo talaga ako. Oh my gosh. Oh my God, para akong nasa stage sa ngayon. 1,420, gawin nyo namang 1,500 yan, maawa na kayo. Dagdagan nyo na yan guys, dagdagan nyo na yan guys. Pwede pala akong iakyat ng ganon kasi hindi naman nangingisda lang naman, di ba? Oo, pwede. Okay lang. So, pwede kong buksan yung main ko. Pwede lang siya. Kasi separate naman to, Lodi. Separate na tab ba? So, pwede ako magbalik ng mga isda nila. Pwede lang. Pwede lang. Ninja gamitin mo. Sige, wag na muna yung main, later na. I think parang okay man ng Lodi kasi ako man yung nag-ELS. Ganun ba yun? Parang di ma-affect yung sayo. Okay lang ata yun. Magtanong tayo sa mga expert. Ano ba mga lalags dyan? Nawala na yung mga expert dito. Ikaw, pwedeng mga mangisda sa main kahit nandyan nakalapag dyan sa ang pagmumukha ko sa monitor. Ayan, sabi ni Lorwell Nuns TV, good night sa inyo guys. Matulog ka na, Lodi Norwell Nuns TV. Ayan, matutulog na ata to kasi may trabaho din to. Ayan, Teacher Nars. Mega good evening po sa iyo, Teacher Nars. Salamat sa patamsak natin dyan. Mega welcome po sa inyo. Ayan, salamat po. Ganda ko, dialogo, nagbaba ng bahay guys. Ella's Fashion and Designs, nagbaba ng bahay. Ayan. Hinday Kulot Vlog, love, made it's me, Mercy. Ayan guys, dikitan po natin si Ate It's Me, Mercy guys. Hindi kasi namin talaga hindi ko ma-search yung dito sa gilid bitaw. Hindi ko ma-search. Host charge muna ako, balik naman Mimaya. Salamat sa mga dumikit. Okay po Ma'am Rona, Anos Live Vlog. Salamat po talaga sa inyo. Mega thank you po. Ayan. Ayan guys, magbabaan po kayo, magdikitan dyan guys ha. Tingnan ko muna, baka may din naman ako nabasa. Hindi, bahala ko dyan. Wala ka rin alam sa mga virgin pa kami. Diyos ko, si Kabes, kung virgin ka, kamusta naman ako? Ayan, mega welcome po sa inyo, King Kulafo. Salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Super thank you po sa inyo. Tamsak Dan Lodi. Ayan, salamat Lodi, King Kulafo. Ayan, mega welcome sa iyo, Lodi. Salamat. Lodi, King Kulafo, baka i-share nga yung sa mga, feeling ko di ko ata na-share, baka na-share na siguro ng Lodi Katuga TR kanina sa GC. Ayan. Kinig lang ako, Master Host, while walking sa mga dumikit, balikan ko kayo mamaya. Ayan, dikitan nyo na guys si Master RB Station. Dikitan nyo po yan guys, napakabait po yan guys. Ayan, binaba ko na sa main ko yung aking bahay. Diyos ko, 1,420 ni hindi malang gumalaw para akong na-stroke. Sige na guys. Paggalawin nyo na yan guys. Paggalawin nyo guys, dikitan nyo po yung dikitan nyo po yung co-host natin guys, dikitan nyo po. Maggalawin nyo man ang baso ko. Oh my gosh, kahit man lang dyan, konting galaw lang, hangin. Pagparamdam kayo. 1,420, ayaw nang gumalaw.
Pakidikit po guys, pakidikit po. Nagbaba po ng bahay si Jenson's TV guys. Dikitan nyo po. Ayan yung co-host natin. Ayan. Kahit 5. Oh my gosh. Tapos na Nanawa Lodi, share ko. Salamat Ate Inday Kulot. Ayan. Gusto siguro nila sumayaw ako. Hindi ako pwedeng tumayo kasi naka-jacket lang ako pero naka-boardless ako sa baba. Ayan, pero at least alam na natin kung paano to gamitin. Nahirap pala talaga gamitin yung yung StreamYard. Ako never talaga, hindi ako marunong yan. Ngayon ko lang to na-try. Tapos di natin makita, saan ba natin to makikita if ilang oras na tayo, ganun. Oo nga, kahit ako hindi ko rin alam. Ay, ayan, kailangan kong i-press naman ulit sa next na naman na tab. Ang daming tab nito. Ayan, magto 2 hours ako. Ayan. Walang ayan. anuman lalabs, Lodi, sabi ni Inday Kulot, vlogs. Ayan guys. Magdikitan muna kayo dyan guys. Magdikitan kahit magmahalan. Wala na bang mag-a-add dyan kay kay Lodi Jenson's TV guys? Dikitan niyo po guys. Dikitan niyo po. 420 yan ang tumaas hanggang ngayon, wala talaga. Ayan, Tumaas Count Maestro Channel. Mega welcome po sa inyo, Lodi. Count Maestro Channel. Ayan, shout out everyone. Ayan, mega welcome sa iyo, Lodi. Salamat sa pagpunta dito sa ating LS. Ayan, salamat po. We have 20 million people in the house. Super thank you po sa inyo. Ayan, J-Explore Count Maestro, I love you. Unahan mo na ako, hindi talaga nadagdagan yung 420 na yan. Maawa na kayo, Diyos me. Count Maestro, dikitan mo daw si Lodi Jenson's TV. Ayan, napakabait po yan ng co-host natin. Dikitan niyo po guys. Count Maestro, tusukin mo na ako ng pa 69 dyan. Diyos ko, tusok 69. Yes! Yan ang gusto ko, 69. Ayan, tusukin niyo daw Count Maestro Channel, si Lodi Jenson's TV. Ayan. Chicks Bourbon, dikitan mo nga yan si Chicks Bourbon, si Lodi Jenson's TV. Yung naka-flex dito ngayon, Jenson's TV. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Ayan, i-subscribe mo. Ayan. Behave ka, host. Behave ka, co-host, sabi ni Jen Gascon. Ayan, Paano mag-behave? Normal na sa akin to. Ayan. Ito pinaka-behave ko. Ayan, randomly yours, done na po, pero wala pa rin akong nararamdaman kahit anino, 420. Di siya nag-move, no? I-try kayo natin ulit, Lodi. Hindi, baka ano lang yan, refresh, keme. O, di ba? Ang daming pabalik na lang daw. Sige, balikan kita mga lalabs. Puntahan ko nga yung ko. Kailangan lang siguro to i-refresh. Paano ba ito nire-refresh? O baka hindi talaga ako pwedeng i-flex. Pwede yun. Bakit di pa nakapasok? Sabi ni Random. Iwan ko, bibe. Ayan, wala talaga. Di talaga siya na... Kasi sabi din sa akin ni Lodi, sabi sa akin ni Lodi Janix TV, minsan daw, hindi daw hindi lumalabas. Parang by tens lang. Agad-agad. Super traffic. Ano yan? EDSA lang? Oo. Parang ganun daw. Yun yung sabi ni sa akin, Janix TV kanina. Sa social grade. Okay. Sige, kiri lang mga lalab. Salamat sa mga pag-ano nyo sa akin dyan. Tingnan nga natin. Tingnan mo kaya sa mo, bebe? Sa YT Studio mo. Ma-open mo ba yung YT Studio mo? Yes, I will open it now. Right away. Ayan. Oh my gosh! Dalawa na dumikit! 22! Ayan guys, may dalawa na dumikit sa kanya guys. Salamat talaga sa dumikit sa akin, 22 million in the house. Ayan. Iba na lang ang Ayan, i-check mo lalabs dyan. Dan ako, Gentle Ayan. TV. Guys, i-shoutout nyo po ako guys. Pag kaunti na lang yung kulang nyo dyan. I-shoutout nyo at si Buano Gay Claros. Yung kaunti na lang guys, yung below 10 para ma-flex natin. Ayan.
Ngayon guys, ngayon i-shoutout niyo ko at si Buano Gay Claros. Sa Kasi kanya kaya daw kay randomly. ayan, mega welcome po sa inyo, Leng Victory. Salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Salamat po sa inyo. Mega welcome po. Ayan, mega thank you po at nakabisita kayo sa ating LS. Ayan, ayan. I like your name, Leng Victory. Gusto ko talaga yung Victory. Parang victorious talaga. Victory talaga. I like that style. So, pagka pinapasukan ng bahay ko, gusto ko Victory. Ayan, si Random Wonder Vlog. Pag-graduate na daw siya. Tingnan natin ha. Sige, bebe, sila nang i-kemi mo na dyan. Wait. Ayan guys. Di man na lang kulang para mag-grade 7 si Random Wonder Vlog, guys. Sige guys, move tayo guys. Sige na guys. Oh my God, dagdagan ko si Randomly Wanderer. Sige na, Ayan. pupunto na yan. Ayan, dagdagan ka daw Random Wonder Vlogs ni Lodi. And mega welcome sa iyo Lodi Jake Vlogs, ang nag-iisang Jake Padua. Ayan. Salamat Lodi sa pagtamsak natin dyan. Salamat sa pagpunta. Ayan, mega thank you, mega I love you talaga. Ayan, salamat naman po sa mga natin dyan. Napaka supportive naman po talaga ng mga kaibigan natin dyan. Ayan guys, paidikit din po guys ha. Paidikit din po. Ibababa ko po yung mga bahay ng ating mga sponsor. Ayan guys. Guys, pasensya na guys, medyo mahina si host talaga kasi kakagamit ko lang kasi nitong streamer. Di ako masyado marunong. Tinry ko lang talaga. Ayan guys, tapos ito si Ate Mercy Bonifacio. Paidikit po guys. Joanne's Passion TV, it's me Mercy at saka si Jan Gascon. Nagbabalik po yan ng maraming mga pabananas guys. Dikitan po natin. Ayan, binigyan kita ng maraming banana randomly. Siguro mga 10 kilo. Ayan. Sabi ni Jake Vlogs, tol share ko GCLS mo, team classmates. Salamat Lodi Jake Vlogs. I love you talaga Lodi. Mega thank you sa iyo Lodi Jake Vlogs. Ayan, Balote family, pag-graduatein kita, 5 na lang sa'yo. Sabi ni Count Maestro Channel. Ayan, kaunti na lang kulang ni Apat na lang. Nagbigay na ako ng isa. Guys, padikit po muna. Random Wanderer Vlog, guys. Random Wanderer Vlogs, baba ka lang ng bahay mo. Ayan. Random Wanderer, baba mo lang yung bahay mo, Random Wanderer Vlogs. Sabi ni Randomly Yours, I love you. Thank you sa'yo, Jenson. I love you sa'yo, bebe. Kalimbangin mo talaga ako, mga lalabs ko. I see it, Jen. Anong pagkain? Korean food? Yeah. Oh my God, kakain daw kami Korean food. Sarap yun. Ay, Korean. wala. Di ba? Pupunta ako doon. Pahingi po ng Korean foods nyo. Oo, nagluto sila ng Korean. Actually, visitor namin siya. Nagluluto yung kasama. Ayan. Hello po sa mga visitors. Siya yung kasama ko sa profile picture ng YT ko. Siya yun, Ayan guys, yun po yung kasama ni ni Lalabs Judson's TV sa profile niya. Ayan sa mga diyan. Ayan, pakita. Makita nga tangan mo face mo once lang. Ayan siya. Ayan guys, oh. Guys, sa mga single diyan, react na kayo diyan. Ayan. Wait lang, asa na ba? Guys, dikitan nyo po random. Ayan. 600, tatlo na lang kulang guys, tatlo na lang. Dikitan na po natin. Ay, afam, sabi ni Jan Gascon. Ayan guys. Ayan, dating dikit, randomly, sabi ni Jake Vlogs. Ayan. Jake Padua, nakakalimbang ako sa'yo. Oh my gosh, baka naman ako, hindi mo ako hindi mo pa ako dyan natutuso. Lalabs, Jenson, sabi ni Jan Gascon, patikim niyan, co-host. Sinang gusto mong tikman? Ako? Yung visitor mo daw. Oh my God! Pwede mo siyang tikman, pero dadaan ka muna sa aking, likod. Dadaan ka daw muna sa likod ni Jenson's TV. Ayan. Dating ex, sabi ni Count Maestro Channel. Ayan. Pwede naman, ko lang yun siya, friend ko lang siya. Ayun, True guys, friend.
Dikitan po natin guys, dikitan po natin, love po natin si Random Wonder Vlog guys. Ayan, magtulungan po tayo guys para makamove siya guys. Ayan, ako na magbaba guys at itry ko. Ang hirap kasi ang daming tabs dito. May sinasabi si Pochio. Jowa mo bakla? Sabi ni... Hoy, anong nangyari sa iyo, Pao Chuso? Hindi ko jowa yon, friend ko lang. Ayan. Di ba kung Wawa. friend lang, hindi maniniwala? Walang maniniwala talaga pag friend. Ayan. Ayan. Ano, ibaba ko yung bahay ni ano ha, ni Random Wonder Vlogs. Ako na yung magbaba. Ayan, para makita niyo talaga. Pakidikit guys, pakidikit. Tulungan po natin guys, magtulungan po tayo para maka-move po si Random Wanderer. Ayan, wait lang ha. Ayan. Sige guys, padikit po guys, padikit ha. Oo nga naman, 97 na lang oh. Tapos we are 18 million in the house. Bika naman mga lalabs. Ayan. Ayan si Bakat, babe ko yan. Ayan, babe daw ako ni ano. Ang tawag kasi ni Pao Chuso sa akin si Bakat. Hindi naman ako si Boy Bakat. Si ano yun, si Katuga TR, si Bakat. Ayan. Ano, bebe, Pao Chuso, si Bakat ay si ano yun, si Lodi Katuga TR. Ayan. Busy kasi ngayon si Lodi Katuga TR. Ako na nga lang magdikit. Diyos mio, dikitan mo partner dyan, Gascon. Dikitan mo nga. Si Teacher Nurse, nakadikit ako sa main niya. Love you. Baka naman, kalimbangin mo si host. Ayan. Salamat sa mga host. Tumulong nakagraduate din si Buano Gay Claros. You're welcome po, Balote family. Ayan, nakagraduate na si Balote family pala. Check ko nga. Oo, kanina, di ba? Kulang pa yun ng kaunti si Balote kanina. Lalab, dikit ako ng ninja. Pag-grad po yan. Di Ayan. Ayan, magdidikit daw si Sedan Chris ng paninja niya para makagraduate si Random Wanderer. Ayan, mega congratulations sa iyo, Lodi, Balote family. Salamat mga host sa mga tumulong na graduate din si Banugay Claros. Pasobrahan na lang di malagas. Pasobrahan natin si guys sa Balote family. And mega congratulations sa iyo, Lodi. Wow! Si Claros pala, babe ko, sabi ni Pao Chuso. Ayan. Lalabs, dikit ako ng ninja. Pag grad ko yan, di na lang ako babakas. Sabi ni Sed and Chris. Ayan guys. Ayan, Tingnan. dapat may paklap-klap tayo. Oo nga. Paano yun? Ay, Ayan. pa-sound effect ni Jenson. O, diba? Tingnan ko nga ulit sa O, yan. Dito lang. Next. Thumbs up, Dan. Mega welcome sa iyo, Lodi Joven Helasge. Ang nag-iisang Lodi Joven yes. Helasge, guys. Welcome sa iyo, Lodi. Salamat po, Lodi Joven Helasge. Ayan. Never Random, ko gusto mo ba talaga? Sabi ni Sorry. Sabi ni Count Maestro Channel, Random, gusto mo ba talaga mag-grade 7? Sabi ni Count Maestro Channel. Ayan. Guys, dikitan nyo na po guys. Dikitan nyo na po si Random Wanderer Vlogs guys. Idikit nyo na yung mga paninja nyo dyan guys. Paitulong naman po. Nakapag-stream yard ang Lodi si Buano Gay Claros. Ayan. Oo nga, nag-try ko Lodi. Tinry ko ngayon. Ang hirap pala. Lodi CJ Hilasge. Tinry ko lang talaga. Ayan. Guys, padikit naman po guys. Padikit po please. Si Random Wanderer Vlogs. Dagdagan pa po natin guys sa mga paninja natin dyan. Ibaba ulit guys ha. Natabunan na pala. Ayan, Dudong Jasper. Ayan, 699 na. Dudong Oh my Jasper. God, puro 996,999. Padikit nga si Random Wanderer Vlogs. Ayan, 699 na. Isa na lang kulang, guys. Isa na lang kulang. Dagdagan pa natin, guys. Dagdagan pa natin. Lodi Joven, umakyat ka, Lodi. Joven Elasge, umakyat ka. Nasa work ka pa ngayon, Lodi. Oh my God, never kong naramdaman yung paramdam ni CJ Hilaskin nung mag-LS ako. Wala, di talaga siya pumupunta. Ako na magsasabi ngayon sa iyo personal, ayan. Live. Ano na pala? Ayan, 700 na. Mega congratulations sa iyo. Yes! Gusto mo naman na pa-clap. Oh my God! Ayan, clap na natin. Ayan guys, nakakaano talaga to. Nakaka-proud pag may nakagraduate. Ayan.
Yan, congratulations sa iyo. Di ba, ang taray? Diyos me, katuga TR, nasaan yung paboy bakat mo dyan? Gusto kong makita. Nilalamig ako dito. Painitin mo naman ako, boy bakat. Ayan, boy, baka tinahanap ka na ni Lodi Johnson's TV. Ayun, nag-message, Lods, what time ka mag-end? Hindi pa ako nag-end ngayon. Sino siya? Si CJ. Si ano yan, si Joven. Oo nga, si Joven. Mag-ELS na ba siya? Hindi, si Katugan nag-ask siya sa akin, what time daw ako mag-end? Kasi may pa-premiere ata sana siya ngayon. Okay. Palihog ko kaan, be? Kanang battery ba? Love you all po. Love you too. Alam mo ba, host, ano yung ano, may sinasabi dati nung bago lang, sabi nila, BJ lang ako, host. Di ba yung BJ? Ano ba ibig sabihin? Alam mo, natawa ako. Sabi ko, oh my God, BJ, ano ba yun? BJ kasi ano, parang ano lang yun, I don't know if ibig sabihin ng BJ is background. Parang nakaano ka lang, nakatambay ka lang. Nakatambay ka lang. Nakatambay kasi ibang pag ano ko ng BJ. Sabi ko, oh my God, BJ, I like that. Kasi ako di ko rin alam yan before. Ayun, mega welcome po. May bago tayong pasok. Di ako mag-LS now, Lods. Gawin mo 5 hours LS mo, sabi ni Joven Velasquez. Sige, pilitin natin itong maging mataas. Ayan, baka may pumasok pa iba mamaya. Ayan. Aden Manzano, hello, host and co-host Dan Tamsak with full package. Shoutout po sa lahat na nandito. Sana maging close ko kayong lahat dito. Si Buano Gekers. Mega welcome po sa inyo, Aden Manzano. Ayan guys, nung maliit pa yung bahay ko, lalabs, ito si Aden Manzano. Kasabayan ko to, mangisda. Napakabait nito. Sino yan? Si Aden Manzano. Ayan. Baka naman dyan, Diyos ko, ano mo naman ako dyan, lalabs? Ayan, dikitan mo niyo po ano si Johnson's TV. Napakabait po niya, guys. Baka ng bahay ko. Sige, baba. Sabi Ayan, ni Jen, sabi ni Senior CJ Hilasky, behave ka dyan, Jenson. Behave ka daw dyan, Jenson. Ayan. Kaya nga nagtatanong ako, bakit sinasabi BJ lang ako, host. Oh my God, I like that BJ. Yung pala, G pala yun, hindi J. BJ, hanggang ngayon, naluloka ako sa pa-BJ nyo. Ayan, mega welcome po sa inyo, Ma'am Gemma Peruco from Team Kafutay. Ayan, kasamahan po yan ni Lodi J Explore din sa Team Kafutay. Salamat po, Ma'am Gemma Peruco sa pagpunta po dito sa aking LS. Mega welcome po sa inyo. Salamat po talaga. Ayan. Bebel, Ayan, ano mo na yung iba? Magpalit ka na ng i-flex mo. Sige. Sino pa ba yung kaunti na lang kulang dyan? Try nga natin to si Guys, mag-shoutout. Yan, ito. Ayan guys, tulungan nyo yan guys, si Ali Lyrics guys. Ito ba yung main mo, Ali Lyrics, no? Tulungan natin si Ali Lyrics guys. Ayan, mega welcome sa iyo, Ali Lyrics. Salamat sa pagpunta dito sa aking LS. Ayan. Guys, if kaunti na lang kulang nyo guys, i-shoutout nyo ako guys para makita ko. At si Buano Guy Claros, tapos ilan na yung kulang nyo? If kaunti na lang, super kaunti na lang. Yan, i-shoutout nyo lang ako. Gusto ko, bebe, may gusto lang akong i-flex. Sige, sino, bebe? Si Count Maestro Channel, baka pag pinupuntahan nila yung bahay ni Count Maestro Channel, wag nilang escape yung harang niya kasi may paharang si Count Maestro Channel. Sige. Channel siya. O after nito ni Ali Lyrics guys, i-flex natin si Count Maestro Channel Ayun, napakabait din 'yan. Nakatambay po 'yan sa LS ko din. Monetize channel po siya mga lalabs. Wag niyong escape yung harang niya pag pumunta kayo sa sa bahay ni Count Maestro Channel. Sayang naman kasi alam niyo guys, yung paharang is super liit lang talaga ang binibigay ni Lolo diyan. Super liit lang. Pag in-escape pa natin 'yan, 'di ba? Kasi malaking tulong talaga yung yung mga paharang. Ayan, kailangan 'yan.
Ayan, ayan, ayan. Sweet Dams, Tamsakdan po, host. Mega welcome po sa inyo, Sweet Dams. Ayan, salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Magbaba lang po kayo ng bahay dyan. Ayan, unlimited lapagan po tayo at isdaan. Ano lang po, nag-try lang talaga ako mag-StreamYard ngayon para malaman ko ano yung feeling ng may piniflex ka na ganyan yung itsura. Tinry ko lang guys, tinry ko lang. Ayan, ayan. Ang hirap pala ng StreamYard. Ayan, thanks po sabi ni Ali Lyrics. Walang anuman po Ali Lyrics. Ibaba mo lang yung bahay mo, Ali Lyrics, para po madikitan nila. Ibaba mo lang yung bahay mo. Ayan, shout out host si Bono Guy. Ang kulang ko si Jenson's TV na lang. Sabi ni Count Maestro Channel. Ayan. I love you sa iyo, Count Maestro Channel. Kinalimbang kita ng bonggang-bongga. I love you sa iyo. Pasukin mo naman ang bahay ko. Pag pinasok mo ako, hindi na kita palalabasin ng bonggang-bongga. Doon ka natitira sa aking pamamahay. Ipapasok kita sa bahay bata ko. Doon ka na forever. Ayan guys, nagbaba po ng bahay dyan si Lodi Katuga TR guys. Dikitan nyo po guys, huwag nyo skip ang harang ni Lodi Katuga. Ayan. Monetized friend po yan si Lodi Katuga TR din dyan guys. Lalo na si Count Maestro Channel, mga monetized friend po natin yung wala natin skip ang kanilang mga harang. Ayan, ilablab natin sila ng todo at bonggang-bongga. Ayan, ayan guys. Ali Lyrics. Ayan, nagbaba ng bahay guys. Dikitan po natin guys, dikitan po natin si Ali Lyrics guys. Yes. Sige na po guys. Puntahan ko rin si Ali Lyrics. I'll give you 2. Ayan guys, baba po tayo guys. Magdikit po tayo kay Ali Lyrics. Tulungan po natin guys. Alam nyo ba guys, na masarap sa feeling yung may tinutulungan ka guys, tapos umangat sila. Nakaka-proud pag isa ka tumulong talaga sa kanila guys. Nakaka-proud yun guys. Ali Lyrics. True. Ikaw inuna ko sa pagpasok ko kanina dito. I love you sa iyo, Count Maestro. Sige sa iyo, love. Hindi ko pa kasi nakikita yung mga bakas. Naluloka ako. Bakit kaya? Ayan. Guys, magbakas kayo guys ha. Magbakas kayo. Host, pa-move up na talaga yan si Ali Lyrics. Paminaw, host. Host, pa-move up mo talaga yan si Ali Lyrics. Ayan, nag-162. Ayan, paminaw, host. Sabi ni Jen Gascon. Ayan, Jen Gascon, idikitan mo nga yan sa mga paninja mo si Ali Lyrics. Guys, tulungan po natin guys. Tulungan po natin. Gandang dialogo, dandikit kalembang. Sabi ni Ma'am Gemma Peruco. Ayan. Count Maestro Channel, ikaw, inuna ko pagpasok ko. Ayan, sabi ni Count Maestro Channel. Ako naman pa flex. Sige po, Sed and Chris, i-flex po kita mamaya. Ayan, nagkakaroon ko na si Ali Lyrics ng isa. One more. Ayan, 163. Ayan, 163 na po. Isa pa, 164 na yan. Sorry, Lodi, si Guy Claros. Iniwan ko CP ko sa room. Doon ako sa kusina, nakatambay lang CP. Sige, okay lang po, Ate Inday. Love po. Okay lang po, walang problema po yun. Ayan. Diyos ko, kaya pala namasa yung aking labi ko namasa kasi nilaplap na pala ako ni Count Maestro, nakakaloka. Nilaplap ka na. Oo, nalaplap na pala ako. Galing yan sa akin, sabi ni Jen Gascon. Ayan. Guys, paanuhin po natin si guys si Ali Lyrics. Tingnan mo, may nag-chat muna sa akin. Asan na si Ali Lyrics? Ayun. Pa 166 ako bibe sa iyo. Ayan guys. Shout out po ho, sabi ni Michi Mimi. Ayan, mega welcome po sa iyo, Michi Mimi. Salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Bigyan kita ng jacket ha, Michi Mimi. Salamat po talaga. Ayan. Ayan guys, 166 na po si Ali Lyrics. Ayan guys, tikitan po natin. Hindi ko kasi ma-search yung niya. Dito. Nagbaba ba ng bahay? Ayan. Oo, nandun, pero hindi pa siya nakababa ulit. Baka nalaglag sa hagdan, yung pagbaba niya sa bahay niya, nalaglag siya sa hagdan. Tumayo ka na dyan, Ali Lyrics, at magbaba ka ng bahay mo. Ayan. Yan, 167. Nagbaba rin ako ng bahay ko. Baka naman, mga lalabs ko, nangingisda din ako. Kahit ako dito ay co-host. Baka naman nakakalimutan nyo. Ako nangingisda ako kahit naglalandi ako dito, mga lalabs. Oh my Guys, God. dikitan nyo din po si Jenson's TV guys. Napakabait po niyan guys.
Huwag mo na akong i-flex dahil hindi naman umaangat. Ganun, feeling ko ganun talaga Lalabs, ganun yung pag 1K ka na, hindi na masyadong dumidikit sa iyo. Kailangan natin yan hanggang 10 million. Oo nga. Ayan, Jen Gascon, pati puso mo, sabi ni CJ Lasky, Sweet James, Alirix Dan, pasukli na lang po. Thanks po. Ayan, guys. Guys, tikit-tikit pa po tayo, guys. Tikit-tikit pa po tayo. Ayan. Ibaba ko ulit, guys, ha. Guys, may paharang dyan si co-host nyo, Jenson TV. Ako po yun, may paharang po ako. Mataas po na bakod. Tumalon na lang kayo. Pwede nyo i-skip. Hi, Lodi, kataga TR. Ayan, guys. Ayan, guys. Guys, binaba ko yung bahay na lyrics. Pakidikit po guys sa madi pakadikit dyan. Pakidikit naman po si Ali Lyrics. Ayan, punta kayo sa LS ni Kianots TV guys bukas. 10 banana free. Ayan, namimigay siya ng 10 banana. Kianots, bigyan mo na yan si Jenson's TV, Kianots. Yes, malalaki ba ang banana mo, Kianots? I love it. Ayan, 1,000 ka na daw kasi magpaubaya ka. Sabi ni Pauchuso, Jenson's TV. Ayan si Jay Lasky, uwi ko na yan si host, siningi ko na yan si host, ble, sabi ni Jen Gascon. Sino ba? Sinong host? Si co-host na lang iuwi nyo kasi madalda si co-host. Ayan guys, dikitan nyo muna. Ganda ko, Chalogo, Dance Exclusive Channel Dan sa'yo, lapit ka na graduate sa grade 7. Ayan si Dance Exclusive Channel guys, ibaba ko din to guys ha. Ayan, dagdagan muna natin guys, si Ali Lyrics guys, please. Sa mga bagong pasok dyan, dagdagan muna natin si Ali Lyrics guys, please po. Huwag po natin ikalimutan na itamsak-tamsak din si host guys, baka nakalimutan na i-enjoy na ako dito sa pagsisigaw. Ayan, mega welcome po sa bagong pasok natin, Tagong Vlog Channel. Salamat Lodi sa pagpunta dito ulit sa aking LS, Tagong Vlog Channel. Salamat po sa inyo. Ayan, may bago. Siyempre, dito na naman ako. Ayan, may bago. Unahin mo na si Jenson TV dyan, nagbabangamba. Hindi ako makamupon, hindi umaangat sa 1 to 420. Nakakaloka. Ayan Yung po, Tagong Vlog Channel, paidikit po muna si Jenson's TV. Hindi na daw kasi siya nag-move. Ayan. Aray ko, malalagman natin. Ayan. 168 pa, idagdag pa po, wakidagdag po si Ali Lyrics guys. Dikitan pa po natin guys, tulungan po natin guys na maka-move si Ali Lyrics. Sweet Dams, ayan, dinikita na kita, lalabs. Ibaba ko ulit Ayan. Ali Lyrics guys, padikit po, padikit. Share your love, sabi ni Count Maestro, yes, love lang, wala nang drama, love, I love you all. Sino pa dyan ang di ko pa nadidikitan? Ayan guys, wala na bang magdadagdag dyan kay Ali Lyrics? Dagdagan naman natin guys, dagdagan po natin si Ali Lyrics guys. Sabi na ba, Tagong Vlog, oh my God, Tagong Vlog, I'm done to you from Zion Vlog, Saudi Boy. Oh, I'm done to you. Ang ganda naman ang pa-surprise ng gift niya, para siyang bomba pagbukas flowers. I love it. Ayan. Ayan, Jenson's TV, Dan daw, sabi ni Tagong Vlog Channel. Ayan, randomly Dan sa'yo with Kalembang. Ayan. Ayan guys, maganda ako guys Sino ba yung kasunod si Dance Exclusive, no? Kasi malapit na daw si Dance Exclusive Channel. Dance Exclusive Channel is 696. Ayan, tingnan. 4 lang sa kay Dance. Ang kailangan niya, I'll give you to Dance. Ito na. Ayan. Ayan guys, dagdagan po natin guys. 697 guys, 697. Tatlo na lang. Dance Exclusive Channel guys. Ayan. Pakidagdag po guys, pakidagdag.
Ito, dadagdagan ko pa na isa. Pa 98 ako. All the way from Desierto, andyan na. Ayan, ibaba ko guys sa Dance Exclusive Channel. Ayan, binaba ko guys. Paidikit po. Dance Exclusive Channel guys. Dagdagan po natin. And ba't nag 696? 97 na siya. Ayan, nag-move na. 698 na, 698 na. 98 na ba? Oo, 698. Bahala ka dyan, Jenson's TV, sabi ni Titi ko. Ayan. Titi mo, oh my gosh, pag titi, jutay. Ay, Ayan, titi. Michimi Dance Exclusive Channel, dan sa bahay mo po. Ayan. Wow, galing. I love you, Dance Exclusive Channel. Ayan, 98 na. Yung dalawa binigay ko na yan sa'yo, love. Dalawa na lang. Sige na Ayan, mga guys. loves. Sige na po, galaw-galaw na po tayo. Dikitan pa po natin si Dance Exclusive Channel. Ayan, Lods, pa-flex po. Sige po, tagong vlog. Flex kita mamaya ha. Yan, Inday Kulot Vlog. Titi ko, miss you, Lodi, love. Ayan. Lalab sa lahat, mom. Lablabin mo rin ako, Dance Exclusive Channel. Sige na, bebe. Magbaba ako ng bahay, bebe. Ayan, gawin kitang grade 7 dance, sabi ni Count Maestro. Ayan, napakabait po ni Count Maestro Channel, guys. Ayan, dinidikitan kayo. Miss ko na kayo, Inday Kulot Vlog. Tagal ko nang nawala, sabi ni Titi ko. Saan ka pa nagpupunta? Ayan, Sweet Dams on the way, sabi ni Inday Kulot Vlog. Ramlik at Pubring Hilas, naka-BG lang guys, naka-BG. Salamat sa pa-BG natin dyan, Tating. Ayan, Tating, naranasan ko na din kung paano mag-live stream. Ganito pala yun. Ayan, ano tawag dito? Guys, dikit-dikit po tayo, guys. Dikit-dikit po tayo. Move lang po tayo. Ayan. Guys, dagdagan pa po natin, guys. Kaunti na lang talaga kulang. Ano, Dodong Jasper at saka Chicks Bourbon, pakidikit, be. Si Dance Exclusive Channel, padagdag naman. Baka ano yan, delay lang. 3 na lang kulang. 698 to kanina, no? Baka na ano na naman. With Kalimbang, sabi ni Dance Exclusive Channel. Ano, partner dyan, Gascon? 3 na lang kulang. 3 na lang partner dyan, Oo, Gascon. 3 na lang. Titi ko, nagpa-booking muna ako para may 150 ako. Oh my gosh, bigyan na lang kita ng 150. Ayan. Michi, nabisita ko na bahay mo, full pack. I love you sa inyo. Ayan, sabi ni John Gascon, sige, ako na. Ayan, sabi ni John Gascon. Ayan, salamat, partner. Ayan, 3 pa kulang, sabi ni Dance Exclusive. Nabawasan nata 698 na yun kanina, di ba? Oh my God, salamat sa paano nyo. 422 pa rin. Salamat talaga sa naglablab sa akin. Ayan, salamat Lodi CJ Ilasgay sa pa-BG natin dyan. 999, oh my gosh, isa na lang mga lalabs. Ayan, malapit na. Isa na lang kulang talaga. Salamat partner ha, Jan Gascon.
Ayan, may nalaglag, sabi ni Dan's Exclusive Channel. Oo nga, nalaglagan ka. Natural talaga yung naglalaglag si Lolo. Siguro host, yung mga dumikit sa akin after ko mag-end dito sa'yo, doon ko palang makikita yon. Siguro, baka doon palalabas. Oo, kasi ako sa'yo eh. Parang naka-live din ako. Sabihan mo ko lalabs kung may nadagdag ba talaga. Ako may pumapasok pero hindi ko lang makita yung bakas. Mm-mm. Ano kasi to guys, nag-experiment kami ngayon kung paano ba to gamitin yung StreamYard. Naninibago ako sa StreamYard. Ayan, Dan po, Dams Exclusive Channel with full package, sabi ni Ali Lyrics. Ayan, mega congratulations sa iyo, Dams Exclusive Channel. Oh my God, 101 na. So anong gagawin natin dyan? Di ba? Ayan. A round of applause para sa iyo. Ayan. Congratulations sa iyo, Lodi, Dance Exclusive Channel. Yeah! Ayan, may papalakpak pa talaga. Ayan. Hindi pa nag-update, sabi ni Titi ko. Oo nga, di pa daw nag-update, sabi ni Titi ko. Ayan. Ayan, mega welcome po. May bago tayong pasok. Shoutout host. Mega welcome po sa inyo, Gem View. Salamat po sa pagpunta dito sa ating LS. Ayan, salamat. Ayan, 705 na, nadagdagan pa talaga. Wag di ko muna ialis dyan, ha? Mag-flex naman tayo ng iba. Ang dami na. Oh my God. Ayan. Nagdidikit pa sila. Salamat naman talaga sa mga nagdidikit. Last lapag ko, ha? I-flex mo naman ako, host. Para naman, para madagdagan naman talaga ng todo ano nangyari sa kay Lodi Jenson, di talaga nadagdagan. Kaunti lang nadagdag. Ayan, binaba ko ulit, guys. Ayan. Balikan ko dumikit, i-shoutout niyo ako sa dumikit. Ayan yung mga nagdidikit sa iyo, sila si Maestro, si Count Maestro, sila si Lodi Katuga. Ayan. Sila Jenson's TV, sila yung nagdidikit sa iyo, Jen Gascon. Dikitan mo yan, balikan mo, ayan. Randomly yours, nagdidikit din yan. Balikan nyo. Ayan, Tagong Vlog Channel, randomly yours on the way. Dan exclusive, yung dikit ko sa'yo, punasan mo kasi malagkit yon. Ayan, change na natin ha. Congratulations sa'yo. Pa-congratulate naman guys. Naka-grade 7 na po si Dance Exclusive Channel. Pa-congratulate po. Malapit-lapit ka na sa katotohanan sa pa 1K. Ayan, mega congratulations sa iyo, Dance Exclusive Channel. Ayan, malapit ka na talaga. Ayan, next naman si Tagong Vlog. Tingnan natin. Di pa ata natin si Count Maestro. Iyan natin si Count Maestro after nito. Ayan guys, after ni Tagong Vlog Channel guys. Ano to Tagong Vlog? 32 pa ata. Wait lang ha. Si Tagong Vlog is 2 million ria, 2 million na 2,000 na si Tagong Vlog. Ayan, bakit 30? Siya? Bebe, i-type mo yung Zayon Vlog Saudi Boy. Yun siya. Ano yan? Ninja? Ninja niya. Sige. Zion Vlog Saudi Boy. Ayan. Wait lang ha. Ayan. Ayan guys. Ayan, dagdagan natin si Tagong Vlog Channel. Ayan guys, paidikit po. Dagdagan po natin, Zion Vlog Saudi Boy. Dikitan po natin guys. Kahit 5 lang kasi 2,000 na siya. Oo, dikitan po natin guys. 5 lang. Ay, nainggit si host, 5 lang daw ang idikit. Nakakaloka. Kasi nadikit kasi kay Kasi sa akin walang nadagdag. Wala talagang super kaunti lang nadagdag kay Jensons. Oy, Tagong Vlog, joke lang ha, nagbibiro lang ako. I love you sa'yo. Idikit nyo na lahat ng kaya nyong idikit kay Tagong Vlog. Sige na mga lalabs ko. Kasi yan guys, dikitan po ninyo ha. Ibaba ko yung bahay din niya. Yan, mapapractice na tayo nito. Ayan. Guys, pakidikit po guys, Zion Vlog Saudi Boy. Ibaba ko po yung bahay niya. Ayan.
Paidikit po guys, paidikit po. Wow, huge pala Saudi boy. Ayan, baka may dumagdag naman. Beka naman. Dikitan po natin. Ayan. Di talaga ata nagmumove pag malaki yung bahay. Hindi, mararamdaman mo yan. Sige, push natin yan. Madadagdagan yung promise. Ayan, sabi ni Tagong Vlog, 50 na lang kulang host, road to 1K, 2.1 na po. Ayan, nadagdagan siya. Pero di talaga nagmo-move. Parang late lang yung update. Oo. Well, actually, yes. Tingnan ko nga ulit. Hmm. Jen, hindi ka naman tayo. Sige, later. Pupunta. Nakandaan. Oo. Nagamo natin yun natin. Sige. Pupunta na ako. Siguro muna. Oo. Wait lang, Bibi ha. Wait lang. Sige. Ayan, mega welcome po sa nanay ni Pepa. Hello sa mga gwapong host. Salamat po nanay ni Pepa sa pagpunta dito sa ating LS. Mega welcome po sa inyo. Ayan, super thank you po. Ayan guys. I know you. Ayan guys. Guys, dikitan pa po natin Zion Vlog, Saudi Boy. Ayan, salamat po sa mga bago nating dating dyan, ha. Ayan. Ayan, randomly yours, nagbaba ng bahay. Ayan. Hello po. Ay, nakamute. Nakamute yung mic mo. Ay, ang dami kong lalaki. Oh, may bisita pa isa. Ayan, hello po sa inyo. Ayan, Pa Jen extra Gascon. Jen Gascon may bisita, oh. Pa-extra banana ko. Guys, pabigyan nyo daw ng extra banana. Si Jenson's TV, may bibigay din kayong siyang banana sa inyo, guys. Real banana. Ayan, real banana daw. Hello sa mga gwapa dyan sa ano yun? #team classmate. Hirap get over sa kapalpakan ko. Sabi ni nanay ni Pepay. Ayan. Ganyan ka na. Hello, lalabs. Mag-end na ako kasi kakain kami. Sige. Kenza na. Sige po. Salamat po, Lalab. Salamat. Magdi-dinner pa lang kami. Sige na, thank you. Bye-bye, salamat, Lalabs. Bye-bye. Hello, thank you sa inyong lahat. Pasensya naman maingay po ako. Thank you po sa inyo, lalabs. Sige, salamat. Ako sa inyo lahat sa mga nyo. Ayan guys, sa mga di pa kadikit kay Jenson's TV, dikitan nyo po, mag-LS po yan bukas. Ayan. Bye-bye. Bye-bye, Lalabs. Paano ba mag-leave dito, Toto? Ayan. Ayan guys. Nag-iisa na ako dito. Ayan. Guys, dikitan nyo pa po guys. Dikitan nyo pa po si Zion Vlog. Baba ko ulit Nag-move ba siya Tagong Vlog channel? Ayan, ang bibo ni Lalab. Sabi ni Dance Exclusive Channel. Ayan. Ayan. Umayos mo, mate. Nila ni Pipay, walang manininyot dito, ha? Sabi ni Inday Kulot Vlog. Sabi ni Ate Inday. Ano ba kasi sabi ni Ma'am Nanay ni Pepay? Ayan. Hello sa mga gwapong host. Tamsakdan. Ayan. Ayan. Sino ba yung kasunod? Na i-flex natin? Sino ba yung kasunod? Okay na yan, host. Nag-move ba siya? Tagong Vlog? Nag-move ba siya? Di ko alam kung nag-move ba siya. Ayan, Dantum Randomly Yours. Ayan, si Count Maestro Channel kasunod, guys. Si Count Maestro Channel. Tingnan natin. Ayan, bakit naka-zero to Count Maestro Channel? Bakit zero ba to si Count Maestro Channel? Tingnan nga natin, wait.
Lodi, naka-zero. Count Maestro channel naka-zero, hindi pero nag-updates. Pero pa nag-updates, ayan. Hindi na nag-move, ayan. Dalawa na dagdag host, salamat sabi ni Tago Vlog Channel, ayan. Sige lang, pag ano tayo, mag-flexing tayo next week, try natin yan. Isa-isahin talaga natin. Mag-flexing tayo, flexing. Kasi ngayon na lang to, experimental lang to ngayon. Tinry lang namin mag-flex dyan. Ay, tinry lang talaga namin. Ayan guys, nagbaba po ng bahay si Lodi Katuga TR guys. Huwag natin skip ang kanyang harang guys ha. Monetize friend po natin yan. Monetize friend. Yan, napakabait po niyan guys. Dikitan po natin guys. Dikitan natin. Ayan, Pinay Nurse UK, Lolo Inday Kulot Vlog, sabi ni Pinay Nurse UK, and Kawan Maestro Channel Dan po sir, congrats. Ayan, Ate Chris, akyat ka, nag-duty ka karon Ate Pinay Nurse UK. Ayan. Ramlek at Pubrihilas, BG lang muna, sakit kagungkong ko, si Buano Gay Claros. Sige, tating, salamat sa pa-BG natin dyan. Ayan. Guys, dikitan po muna natin. Si Count Maestro Channel. And Count Maestro Channel, bakit dito nag-move? Parang may in-adjust ata si Count Maestro Channel. May in-adjust siya. Dikitan nyo guys, po si Count Maestro. Malaki ng bahay ni Count Maestro Channel. Ano na to siya, monetize friend na po natin. Wag natin skip ang kanyang harang guys ha. Monetize friend po yan guys, monetize friend. Dikitan po ninyo. Ayan, Michi Mimi, nagbaba ng bahay guys. Gusto niyo ba magpalaro dyan guys? Ramlek at Pubring Hilas, EST na muna insan, sabi ni Katuga TR. Ayan, ano ba yung EEST? Lodi. Ayan, salamat po. We have already 84 na patamsak. Super thank you naman talaga dyan. Salamat po sa inyo. Ayan guys, dikitan nyo po guys. Si Count Maestro Channel, dikitan nyo po. Pwede na sis, kahit may naka-flex, Michi Mimi, sabi na nanay ni Pepay. Ayan, sweet dams, dan sa bahay mo with bakas. Ilan na ba kulang mo dyan, nanay ni Pepay? Ilan na po ba ang pabananas natin dyan ngayon? Ayan. Count Maestro Channel, sabi ni Ali Lyrics. Ayan. Katuga TR guys, monetize friend, wala natin skip ang harang. Also, Count Maestro Channel, mga monetize friend yan. Wala natin skip ang kanilang mga harang guys. Ano ba tong live view count? Count Maestro Dan po, pabalik na lang. Ayan, Ali Lyrics Dan to you po, Count Maestro Channel. Ayan, Michi Bay, sabi ni Sweet Dreams. Ayan guys, salamat po sa inyo guys ha. Ayan, sa mga natitira pa nating tao dyan, salamat po sa inyo. Ayan. Ayan, next naman tayo guys. Ay, dikit po guys, Jen Gascon. Dikitan nyo po guys, Jen Gascon. Ayan, sa mga di pa kadikit dyan kay Jen Gascon, dikitan nyo po.
Guys, dikitan nyo po si Katuga TR guys ha. Monetize friend natin yan. Huwag natin skip ang harang guys. Lodi, kailan ka na lang ba magpe-premiere Lodi Katuga? Ayan, dikit na kami kay Jen Gascon. Ayan, Carl Maestro Channel. Noted guys, suklian ko kayo later at least 5 minutes. Thanks host. You're welcome po Carl Maestro Channel. You're welcome po sa inyo. Ayan, at least naranasan ko paano to gamitin. Guys, dikitan nyo po yan. Guys, dikitan nyo po si Jen Gascon. Ayan. Wala na bang didikit kay Jen Gascon, guys? Paidikit naman po. Kaya nga, sayang kanina, nag-ano na lang sana. Nag-premiere na lang. Ang daming tao kanina, Lodi. Katuga TR. Ayan, si ano nanay ni Pepay, 1.08 thousand na din. Ayan. Babe, Claros, mag-uumaga na. Ayan, anong oras na ba? Ayan, magwa-1 na pala. Malapit nang mag-1. Ayan, tingnan ko ha. Tingnan ko anong oras na. Ayan, ilang oras na ba ako dito. Ayan, magti 3 hours na pala ako. Ayan, Lodi Katugatira, saan premiere mo, Lodi? Di niya na inano yung premiere niya, Ate Inday. Nasa labas pa kasi siya ngayon. Good morning, host. Randomly yours. Ayan ho nga, morning na pala yun. PM na lang tayo sa FB, sabi ni Pao Chuso. Ayan guys. Lodi si Panoy Crash, na-miss ko na si Boo. Ayan, okay lang yung Ate Inday, malapit ka na ding makauwi. Patience lang muna. Lalo na sa panahon natin ngayon, medyo mahirap ata ngayon. Naglista ako para sa isa kong account sa YouTube. Mamaya, watch to watch ko kayo, then sub to sub. Sabi ni Ali Lyrics. Ayan. Ayan, guys, sa mga ano dyan guys ha, i-add nyo ako sa ano ko sa Facebook ko, sa mga gustong magpatulong or sa gustong magkaroon ng team, sa mga wala pang team dyan. I-add nyo na ako sa Facebook. Ito yung Facebook ko, si Banogay Claros. Ayan. Di ba na nagdagdagan si Jen Gascon? Guys, dagdagan nyo to, marami din tong pabanana. P9ers UK. Guys, dagdagan nyo, 815. P9ers UK, guys, dagdagan nyo po. Ayan, sa may mga paninja dyan, patulong naman po, padagdag naman po. Anti ko po yan. Ayan. Dagdagan nyo po, guys. P9ers UK. Ano, Ate Inday, may nadikit na siguro ato to ni Ate Inday. Ayan, Lodi Count Maestro Channel, pa-help naman. Padagdag naman po kay P9ers UK. Pao Chuso, idagdag mo na yung mga paninja mo dyan. Host, walang nadagdag sa saging ko, sabi ni Michi Mimi. Ayan, i-flex natin after ni P9ers UK. Michi Mimi, i-flex natin yan after ni P9ers UK. Okay, set ko in 10 minutes. Mag-set ka na ngayon, Lodi, nawala na yung iba dito. Claros, good night. Tulog na, sabi ni Asterley. Ayan, tulungan nyo muna ako. Dikitan nyo muna si P9ers UK. Paidikit naman. Ayan. After nito si Michi Mimi, ilagay ko si Michi Mimi. Nakita nyo na Ferrari ko, nasuklian ko na kayo. Please check. Sabi ni Count Maestro Channel. Lodi Count Maestro, patulong naman kay kay P9ers UK. Dagdagan naman natin. 815. Ayan. Asterley, dagdagan mo si Auntie. Ayan. Sila nga di dumikit eh. Ayan. Iunahan ko na sila, host. May bakas po. Ayan guys, magbalik naman kayo.
Yan, lablab ko na si Pinainers. Dikit ko na yan, matagal na. Ayan, padikit naman po yung auntie ko, guys. Padikitan naman po yung auntie ko, si Pinainers UK. Mga viewers mo ngayon, snub, sabi ni Pao Chuso. Ayan, hindi naman po lahat. Hindi naman po lahat snub. Ayan. Yung iba kasi nalalagas kasi. Nalalagas yung iba. Ayan, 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 ayan. Dati ko nakadikitan si P9ers UK, sabi ni Dance Exclusive Channel. Sorry naman, Master. Di ko na malayan, di ko pala nababa. Wala pala siya dito. Sorry naman. Ang hirap pala ng StreamYard nga eh. Di ako nasanay sa StreamYard. Ayan, binaba ko na. P9ers UK guys, binaba ko na. Ayan, padikit po. Pao Chuso, done po with Bakas, full pack. Ayan. Nahilo na ako, sabi ni Katuga TR, inaantok na yan. Ayan. Asterley, hello. Ayan guys, binaba ko na yung bahay guys. Ayan. Binaba ko na yung bahay ni P9ers UK guys. Dikitan nyo po. Ako nga lang supporter ni Abby sa LS niya, sabi ni Asterley. Ayan nga. Pagkatapos dito punta ako kay Abilicious. Ayan, magtambay ako kay Abilicious. Ayan. Ayan, Michi, yes, nakita ko lalabs, nakita check mo sa YT Studio. Ayan. At nanay on the way po, bakat musta. Ayan, dikitan mo muna Pao Chuso, si auntie ko Pao Chuso, si P9ers UK. Mamigay ba ng UK dolyar yan, babe? Ayan, dikitan mo auntie ko yan. Ayan. Asterley, andun din ako, Jusme, sabi ni Katuga TR. Ayan. Balik ka na doon, Asterley. Supportan. Ayan, nadagdagan na. Salamat naman po. Ayan. Ayan guys, actually guys, trial ko lang talaga to ngayon. Ako na sana magbaba-host, kaso naisip ko baka di naman makatulong mga hashtag team classmates, sabi ni nanay ni Pepay. Kaya binaba ko na lang. Ayan. Sige. Salamat. May nadagdag naman. Salamat po sa inyo. Ayan. Ibaba ko si Mimi. Ito yung main mo, no? Michi Mimi. Ayan guys. Guys, pakidikit po guys. Michi Mimi. Sayang yung kanina yung premiere mo, Lodi Katuga. Ang daming tao kanina. Feeling ko maraming galit sa akin ngayon kasi di ko masyadong mahirapan kasi ako sa StreamYard. Ayan, sorry talaga, sorry. Hala, nag-antay kaya, ikaw kaya yung reason kaya nag-LS ako ngayon, ha? Ikaw yung reason kaya nag-LS ako ngayon, naantay ko yung signal mo sa akin, Lodi Katuga. Ayan. Kalembang all nyo lahat ng dinikitan nyo para malaga, sayang ang effort natin. Oo nga, ikalembang nyo guys, ikalembang nyo.
Lodi Katugan, nagantay ako sa iyo kanina pa. Nagantay ako sa signal mo na mag-ano ka na ng premiere mo. Guys, padikit po. Binaba ko yung bahay ni Michi Mimi, guys. Dikitan niyo po. Pininers UK, WH Tamsakdan. Salamat po nanay ni Pepa. I love you po sa inyo. Ayan, bukas na lang sabi ni Katuga TR. Nag-message ba ako sa iyo kanina as kita kung iset ko na ba? Ayun nga, kaya naghihintay ako sa iyo kung mag-signal ka sa akin ba, kung ready na ba. Kaya nga nung nag-ano ako, ang dami ng tao, hinahanap ko yung message mo. Akala ko nandun ka pa sa labas. Ayan, Pininers UK, WH Tamsakdan. Sayang kanina yun, ang daming tao, nag-stick talaga, 30 plus. Para sana mapababa natin kanina. Pababa po ng bahay mo, Katuga TR, sabi ni Michi Mimi. Ayan guys, nadagdagan po si Michi Mimi. Dagdagan pa po natin guys, dagdagan pa po natin. Ayan, magbabaan po kayo ng bahay guys, magbabaan po kayo ng bahay para mapuntahan kayo ni Michi Mimi. Dance Exclusive Channel, Dana po, pabalikan na kita ganda ng boses mo. Inilig ako, sabi ni nanay ni Pepay. Ayan, randomly yours, nagbaba ng bahay. Host, add kita on FB. Sige po, randomly yours. Si Buano Gay Claros po. Ito po yung FB ko. Ayan guys. Ayan. Guys, paidikit naman po, paidagdag pa po si Michi Mimi. Ano talaga ako dito sa kay Ate Mercy, hindi ko talaga makita sa sa search box. Dagdagan niyo pa po si Michi Mimi guys, sa mga di pa kadikit dyan. And salamat po sa inyo guys. Umabot po tayo ng 84 na patamsak. Mega thank you po sa inyo.
Ayan guys. Host, ano, profile pic mo, dami lumalabas. Yung profile pic ko po, yung ano, naka-red shirt po ako. Yung naka-red t-shirt po ako, tapos naka-cap. Ayan, host, out muna ako. Di na kaya na bitawan ko na si Pisanto. Sige, salamat po, Lodi. Count Maestro Channel. Super, thank you po talaga sa inyo. Salamat po. I love you po talaga. Salamat po sa pagtambay. Ayan, randomly yours, sige po. Ayan. Host, ano, pipi mo, dami lumabas. Yung naka-red po, tapos naka-cap, tapos yung background ko yellow. Ayan, Yakap, gusto mo stay home? Salamat sa iyo, Pangga. Ayan, nandiyan na si Pangga. Ayan, Inday Kulot Vlog. Salamat Ate Inday Kulot Vlog sa pag-stay dyan. Ayan, napaka-legit talaga na love ko yan. Hi Kahila, sabi ni Inday Kulot Vlog. Ayan. Ayan guys. Yakap gusto mo. Sino ba to si Yakap gusto mo? Si ano ba to? Si Pakner ba to? Si Yakap gusto mo? Nahihirapan ako sa mga paninja nila. Ayan guys. Okay lang dyan kapatid. Ayan, si kapatid pala to. Okay lang naman kapatid. Okay lang. Ayan, pero naano ako, nalungkot ako ng kaunti. Baka kasi baka may nagalit sa akin kanina. Di ko agad-agad makita yung ano nila. Kasi naka-hide si Mama Sus Fishing Adventure nga kanina. Sinabi na, basa ko talaga, sinabi niya bye. Di ko napansin agad. Di ko kasi napansin agad. Yan, relax lang, wag ma-stress. Dito lang kami sa baba. Ayan, dito ako, Pangga. Hello, Dan Tamsak. Sorry po, busy match. Okay lang, Pangga. Naawa din ako kay Ate Mercy kasi si Ate Mercy, i-flex ko sana kanina, di talaga ma-search yung pangalan niya dito. Tingnan nyo ha. I-try ko i-search ha. Hindi talaga ma-search. Iba yung lumalabas. Tingnan mo yan yung lumalabas. Tapos kung lagyan ko naman ng anong tawag ito? Apostrophe ito, no? Apostrophe S. Ayan, it's me, Mercy. Ayaw pa rin talaga. Ang hirap talaga lumabas ng ni Ate Mercy. Tingnan nyo, ayaw. Host, nadikitan ko na lahat. Ayan, salamat Michi Mimi. Ayan guys, dikitan nyo po si Michi Mimi guys ha. Out muna ako, host, nadikitan ko na sila lahat. Salamat po Michi Mimi. Ayan, super thank you po sa inyo. Ayan guys, sa mga di pa nakadikit kay Michi Mimi guys, paidikit naman po. Ito po, Michi Mimi. Paidikit po guys, dagdagan naman po natin si Michi Mimi guys. Search mo Mercy Bonifacio, nagpalit kasi siya name. Kaya nga, dito ako mas natagalan kay Ate Mercy kanina. Hindi, iba pa rin lumalabas, Lodi. Ang hirap kasi pag may kapareho. Sige po, i-add mo po ako, Michi Mimi, Cebuano Gay Claros, ito po. I-message nyo ako para makita ko kayo. Yan po yung FB ko. Ayan. Para ma-notify naman kayo if mag-LS ako ulit. Usually kasi LS ko is morning. Ngayon lang ako nag-LS kasi supposedly mag-premiere ngayon si Lodi Katuga. Inaantay ko talaga siya kanina. Hindi kami nagkaintindihan sa sa plano. Inaantay ko talaga siya kanina para malapag. Sayang nga 30 plus yun kanina. Saan ka banda sa Cebu, host? May mga pinsan kasi ako dyan. Andito po ako sa Talamban, sa Cebu City rin, banda. Talamban po. First time mo yan, kaya maintindihan na yan. Kaya di kaya madali. Oo, ang hirap talaga ng Nag-friend request na ako. Sige po, nanay ni Pepa, ititingnan ko po yan. Ayan. Replyan ko po kayo mamaya.
Hello kahilas, hindi kulot, sabi ni Ramlek at Pubring Hilas. Ayan, na-add na kita ho. Salamat, Michi Mimi. Ayan, ayaw talaga, Lodi Katugatier. Sa Social Blade ka pumunta kasi doon lalabas lahat ng my name. Social Blade. Asan ba yun, Lodi? Magsi-search ako ulit. Social Blade. Saan ko hanapin yung Social Blade? Ayan. Michi, na-add na kita, host. Pangga-host, na-add na kita, kapatid. Salamat, kapatid. Ayan, salamat po, nanay ni Pepay. Tingnan ko ha. Nag-message po kayo sa akin. Ayan. Weng Galliano. Ayan. Alago. Salamat po, nanay ni Pepay. Ayan, mag-reply po ako sa inyo. Ayan guys, practicein ko to hap if magpaangat. I-alternate ko na kasi to guys. Mag-alternate ako, magpaangat. I-alternate ko paangat, tapos the following day lapagan naman, tapos the following day paangat. Ganon yung gagawin ko para hindi naman masyado boring na palagi na lang tayong lapagan. Ayan. Sa Google po, legit din po yun. No idea. Every second yung update sa Social Blade. Paano ba yun isi-search? Pataas, Elvar, Cesar, Havar. Salamat dyan, Lodi. Ayan, di ko makita. Ayan, Lodi, salamat. Every second ang update sa Social Blade. I-search ko lang Social Blade. Browser nga host. Kaya nga, itry ko nga. Wait ha, itanggalin ko to. Ayan. Social. Wait. Ito siguro. Tingnan nga natin. Si ano ba yun? Ayan, para nakita ko na ata. Si mismong browser po, walang dagdag, sabi ni Jenson's TV. Ayan. Wala daw na dagdag. Ayan, guys. Punta ka po sa browser. Ayan. Authenticated na bahay ko dyan sa Social Blade. Ayan. Hindi ko vlog. O, tinignan ko sa browser. Ito ba yon? Ito. Yan ba yung Social Blade? Yan po ba yung Social Blade? Ah, okay. Sige, now alam ko na. Let's say, ilagay natin ngayon si Michi Mimi. Or si ano na, Team Mercy. It's
Ni Mercy. Ayaw talagang lumabas ang mukha ni Ate Mercy. Mercy Bonifacio. Eto. Ayan na, lumabas na. Ganun pala. Tingnan nyo guys, andyan na. Search mo sa taas name niya now. Na-search na, ayan. Ganun lang pala yun. Yan, mapapalaki lang din. Hi, alam ko na ngayon. Salamat randomly yours at saka Lodi Katuga. Pero pag naka-private ang number of bananas, di mo makikita dyan. O kagaya kay kanina kay Lodi, live subscriber count. Go ka sa live count. Punta ka sa live count. Wait, tingnan ko. Saan ba yung live count dito? Ito. Ayan. Ganun pala to. Sige nga. Try nga natin. Dikitan nyo nga si Ate Mercy. Dikitan nyo pa nga si Ate Mercy. Dagdagan nyo si Ate Mercy guys. Tingnan natin. Ayan. Ito pala yun. Ayan. Dikitan nyo pa si Ate Mercy guys. Dikitan nyo pa si Ate Mercy. Tingnan natin kung may madagdag. Wow, amazing. At least alam ko na. Sabi ni Dance exclusive channel. Diyos me. Si issue lang yan. Sabi ni Random Yours. Wala kasi akong alam sa mga ganito. Kaka-start ko lang talaga ng Kaka-start ko lang ng nitong, tawag dito, StreamYard. Ayan, naninibago. Galing, wag na malungkot. Kaya nga nakakalungkot kasi. Sakit mo sa itlog, host. Ayan, sabi ni Katuga TR. May natutunan din ako. Kaya nga mas mabuto kasi, mabuto. Mas mabuti kasi yung may natutunan tayo. At dahil dyan, mabait kayo. Magpalaro tayo, guys. Magpalaro ba tayo? Dahil dyan, i-flex mo ako. Sige, flex nga natin si Lodi Katuga TR. Ano na naman yung gagawin ko nito? Ayan, search. Ayan guys. Diba? 2,000, malapit na mag 3,000 guys. Yon game. Wag whisper challenge. My gosh, sabi ni Yakap gusto mo. Ready si kapatid dahil nanalo to kanina ng 500. 500 talaga na panalunan niya kanina. At least ngayon alam ko na. Malapit na pala ako mag 3 hours guys. If mag 3 hours na ako guys at mag-transfer na din ako kay Abby. Ayan, may natutunan din ako. My gosh, mansion. Ayan, dikitan nyo yan guys. Dikitan nyo yan. Wala si Katuga TR kanina. Oo, wala din yung iba kanina. May mga iba kasi nag-LS din.
Pero sayang kanina kapatid, kaya nga sabi ko, bakit din sinabi ni Katuga kanina, mag-ano na sana, mag-premiere na. Umabot kayo ng 30 plus kanina. Super dami kanina. Tapos tagal pa talagang nawala. Tagal pang bumaba. Host, nadikitan ko na po lahat, sabi ni Randomly Yours. Ayan, gusto niyo ba mapalaro? 7 lang tayo ngayon eh. Ayan, bukas na lang if makapag-LS ako bukas. Magpalaro tayo. Ayan guys, salamat sa inyo guys. We have already 84 na patamsak. Ayan. Concurrent viewers natin ngayon is already 7. Playbacks natin umabot ng ano. Ano ibig sabihin ng chat rate? Expert ka na dyan bukas, Lod. Sana nga, Lodi. Pinaalala mo naman, host, hindi ka nag-PM. Ayan, inantay pa talaga niya mag-PM ako. Nahirapan na nga ako na ang daming tao pumasok. Ganun kaya yung reason nga na ano nag-online nag-LS ako ngayon para mababa din yung premiere mo. Dati ko nakalikitan si Katugatier bumibisita ako minsan sa LS niya. Ayan. Ayan, sabi ni Dance Exclusive. Jobson ito, Lods ah. Sige, Lodi. Salamat, Lodi. Nakatambay ka pa dyan sa akin, Lodi Jobson. Ayan. May team ka na ba, Lodi Jobson? May team ka na ba ngayon? Congrats, Yakap. Gusto mo. Ayan. Host, nakapag-request sent na pala ako sa'yo, sabi ni Randomly Yours. Sige po, Randomly Yours. Tingnan ko yan mamaya ha. Salamat host, more night po. Graduate ulit sa'yo. Oh, ilang beses ka ba nakagraduate sa akin, Randomly Yours? Si Random Wonder Vlogs, ilang beses ka nakagraduate na sa akin? Hay nako Katuga TR, saan na ba premiere? Kanina nga dyan, kapatid kanina, hindi niya binaba. Inantay ko talaga sa kanina. Sabi niya, di daw ako nag-chat sa kanya. Sabi niya sa akin, nagtatanong siya kung mag-set na ba siya ng premiere kanina. Kaya ako, dapat nag-signal na siya sa akin na mag-premiere na siya para masabi ko dito sa kanila kasi ang dami kanina. Ay, 2 or 3 beses na nakagraduate sa akin si Random Leors. Isa po yan sa mga natin masugid natin na supporter talaga na napaka-legit naman. Tapos mauna na po ako, madaling araw na Diyos may nga. Malapit na mag 2 AM dito. Tatapusin ko lang siguro to. 2:49 na dito, guys. 2 hours and 49 minutes. 300, 600, 700. 300, 600. O, 3 beses siya nakagraduate sa akin, guys. Talagang, nalala niya pa. Nalala niya pa, guys. Si Random Wonder Vlogs nanalo ng 3 beses sa akin. 300, 600, tapos 700. Ang galing-galing. 3 beses nakagraduate sa akin. Yan, Yakap, gusto mo, hindi na ako mag-premiere, i-upload ko na lang. Busy kasi ako, nasa kalsada kasi ako, nakikipag-usap sa real estate agent. Bukas na lang, Lodi Katuga, bukas mo na lang bukas mo lang i-premiere ulit. Ayan. At salamat sa lahat ng tumulong. Ayan. Pakain muna ako sa mga amo, Lodi, sabi ni Inday Kulot Vlog. Ayan. Sige, Ate Inday. Salamat, Ate Inday. Kaya tanong siya sa akin kanina, what time ka mag-end? Matagal pa ba para ipasok ko na premiere ko? Sabi ko, matagal pa ata, Lodi. Good morning, stay safe all, sabi ni Randomly Yours. Salamat po Random Wonder Vlogs. Mega thank you po sa inyo. Hindi kita natulungan, wala pa ako alam dyan. Sorry, Lods. Okay lang, Lodi. Johnsons, okay lang, walang problema.
Ayan, si Jay Lasge. Ayan, andyan lang po si Lodi, Joven. Bukas muna Premiere, Lodi Katuga, pero huwag i-upload. Oo nga, bukas muna i-Premiere. Lodi Katuga. Salamat sa lahat ng tumulong, sabi ni Dance Exclusive Channel. Ayan, ayan, naka-BG lang. Salamat po sa pa-BG ninyo. Kasi ikaw magtuturo sa akin. Sige, tuturuan kita, Lodi. Elivar Cesar Havar. Walang problema yan. Message nyo lang ako. Ayan guys, malapit na din ako mag-end guys. Mag-end na din ako. Bakit di kuya pinasok sa LS ko Katuga? Ayan, bakit di mo daw pinasok yan Katuga sa LS din ni Ramlik at Pobreng Hilas? Ayan. Soon kung maka 1K mahigit na ako, sabi ni okay lang naman ka mag-LS kahit below 1K ka pa. Walang problema 'yun. Mas better ngayon maaga na mag-start ka na. Premiere ni Joanne in 33 minutes. Ayan. Nakaset pa siya ng 33 minutes. Ayan. Sige, sige. Antayin ko na lang. 6 na kasi sana dito sa akin. 6 minutes bago mag 3 hours. Pero antayin ko na lang. Sayang kanina dapat pinasok na nila yung mga nila talaga, Premiere. Hindi ko naman kasi maano talaga. Ang daming pumasok kanina ba? Of course, pag may Premiere, ipapasok ko talaga 'yan.
End ko na to, guys. Ayan, nag-3 na naman din. Salamat. Bye-bye.